Lanta. Oh! Hello, may galaw shoutout. Ay, naka. Hello, may galaw shoutout. Uy, Junaline, MJ Abrera Vlogs, may galaw shoutout. Hindi ako nakapagkita, guys. Wait lang. Thank you so much. Parang wala ako sa gana mag-ano. Thank you, Ricky Mati sa Patamsak, Sir Leo, tutorial. Ayan, yung mga pumasok kanina. Sorry naman, guys. Nabisi pa. Ayan, thank you sa 3 million in the house na nandyan at sa mga nagtusok na umalis na, hindi ako pa nagpakita. Ayan, pinatugtog ko lang. Thank you. Parang wala nang tao ngayon. Kakanta na lang ako mag-isa. 3 million na nandyan. Sino kaya yan? Salamat sa nag-BG. Ayan, sa mga umalis na salamat sa mga nagtamsa. Kantahin nga natin ito. Sabay lang sa sabay. Hindi ka mag-usa. Look, it's happening once again. It happens every now and then. Feel the hurt and hating all the men. Ready to stop it all, that's when I need a friendly place to see me through these lonely days. Just to put on some sunshine in my place. Don't take too long, I need you here. I haven't gone that far away, and since I am the kind of friend you know, to stay with you through all the pain, never to leave you in the rain, ready to listen to what you've been through. Your blues and share each other's parts of you. We've been there once before to get our points of view. It doesn't really matter if it never quite the same. We have the rules in different ways. We play the games of different folks with different strokes and keep on Nakalag si Selen, di ba? Guys, mga baby ni Angel, Angels na Helen. See, the world seems bright again. It's only darker now and then. Most of the time there's just no telling when. Look and see, godly, here we are. We may have gone our different ways, but since we are the kind of friends you know would say no matter what the pain, learning to laugh back at the rain, ready to say we're here to stay in every way. Although we've got our different parts of view, we've been there once before and kept our points of view. Thank you, sis. Naka-live ka, di ba? Ante ko din. Thank you, ante ko din. We have the rules in different ways. We play the games of different folks with different strokes and never really change our okay lang, sis. points of view. May emergency lang. Okay lang, sis. Kept our points of view. Bisito. Okay, thank you, sis. We have the rules of different ways. We play the games of different folks with different Samantha and keep our points.
Samantha. Bigyan kita ng jacket. Thank you so much. Thank you, Ate Kudit. Good morning. Anong oras ka natapos kagabi? Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlang pa. Before 12, natulog na, nakatulog na ako. Pagod, diretso yung tulog ko. Pero maaga ako nagising. Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag Sa trabaho ka? kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka, sumasayang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang gulo. Walang tao, si Tugang. Bakit kapag nakikita Kantahan ko na lang hanggang mag-ina. nasa ulap ako? Bakit kapag Pag walang tao, mga 1 hour, mag-end na ako. Utan sa'yo, Last batch na lang ako. dito ka nababalik. At yan ng party, mamaya Tugang. Sige. Wala mag-live mamayang gabi kasi alis ako. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala lahat ng ito sa isang sulyap mo. Nabighani ako, Nabalot Ay, hindi ako nagtrabaho. Okay. puso. sa isang sulyap mo. Nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Bakit kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba? Bakit kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla? Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubura? Ikaw ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, Nabighani ako, nabalot ng pag-asa. Thank you, Sis Ellen. ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa Jalis isang Liso, sulyap salamat. mo, napaibig ako. Mag-last batch na lang ako sa Grand Via. Pag walang tao. Thank you, Janice. Sino ba yun? Jonalyn. Si Jonalyn naka-live. Yan si Kataramos. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako. nabalot ng Pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako. Kanta ka lang. Diyan ako maya-maya pag-pray. Lang rasin na naman. sa isang sulyap. Sige, ano din. Kasi kung hindi, mas maaga ako magka-last batch. Kasi may bibili na ako. Makapaglipot. Walang time. Sige lang. Magsabay lang ako. Lyrics yung sabayan ko para mag-practice. Walang tao. I'm not feeling good. Pagod. It's happened once again. It happens
every now And then, akyat ka lang. feeling the hurt and hitting all the men, ready to stop it all. That's when I need a friendly face to see me through these lonely days, just to put some sunshine in my place. Don't take so long, I here I am. I haven't gone far away, and since I am the kind of friend you know, and still got the pain, never to leave your hands rain, ready to listen to what you've been through. Practice lang. Hindi ko alam. So you, we burn it once once again. Parts of you doesn't really matter if I'm never quick to say. We have the rules in different ways. We play the games to different folks with different strokes and keep our points of view. See, the world seems bright again. It's only darkening now and then. Most of the times there's just no telling when. Lonely na. Look up and see that here we are. We may have gone our different ways, but since we are the kind of friends you know. Lina, dikitan mo yan si Princess. Para magpapa-entry yan sa 15 ang rapon. May pabigas. Say we're here to stay in every way. Although we've got our different sides of you, we've been in us to go and kept our points of view. It doesn't really matter if they're never quite the same. We have the rules and Andrenico. Guys, yung mga baby ni ay Angels ni si Helen, Valencia, dikitan niya si Princess Magnifico. On 15, April 15, sa Friday, may parapol yan. Pero punta kayo ng Lunes, Martes, Miyerkules, alas 8 ng gabi para makaka-entry kayo. May mga doon, chikas, may pabigas. We play the games of different folks with different strokes and keep our points of view. Leonidal. Hello, Tugang. Mr. Life and Passion. Anong oras na ba dyan sa Canada? Ay, isabay lang ako ng kanta. Mamaya na. Anong oras na sa'yo? Papajig lang, tamsak ng Tugang. Thank you, Tugang. Malunggay. 27. May galag siya na. Thank you sa mga agents sa Sicily. Parang Tugang. What makes birds fly? What makes them fall? Thank you, Tugang, sa pahala. Why does a day turn into night? Since you've been gone, I carry on, Good morning na. Good morning. waiting for you to walk through the door. But the more I think of you, the more I want to say I miss you. Love's got a hold on me, oh my. Yung mga angels ni Sis Helen, guys, padikit kay Princess, may mga pa-entry dyan. And si Eugene
ba to sa May pa, birthday niya. Wala siyang pa-entry, pero punta kayo sa bahay niya para pag birthday JLS niya. Andun ako. Maraming pampamudod na pera yan. Nasa higaan pa. Okay, Tugang. Gaynalin! May galang shoutout. Haba ng harap. Edward! Thank you so much, Edward. Ang dami naka-live, di ba? Naka-live si MCTV official. Damtansak. Thank you, Edward. Papa J. Kamusta, Tugang? Anong panirata dyan? Gayna, okay ka lang, Gayna? Thank you so much, kaya sa mga angels ni si Selen, guys. Princess Magnifico, puntahan nyo to. Sa Friday na ang niya, ang second anniversary sa may pa-entry yan. Edward Casar, mega love shoutout. And si Eugene din. Sa May 8 ang kanyang Princess Magnifico, Ma'am Shi Tessa, mega love. Wala ba si Tugang Ma'am Shi dyan? Natulog yun. Tugang Mr. Life. Pinangat. Pinangat. Talagang bikol na bikol si oy. Pinangat. Kumusta, Gaynalin? Okay lang ba? Naka-live si sa MCTV, di ba? Naka-live. Gayna. Tugang mag-replay ako ng Ilma Sumaya. Ala, bakit? Wag na, oy! Ba't mag-replay ka pa? Wag na. Take me as I am, hold your hand in mine, now and forever. Wag na, Tugang. Wala ako sa mood maganda. Papa J, kantahan mo na si Manay. Halika na. Wag ka na dyan, mag-replay. Mahaba to. It was you, and you for me. Every road leads to your ancestral thing forevermore. Say you love me for the rest of my life. Gonna know. You love me for the rest of my life. Okay lang, hindi naman. Ako nga di. Aldrin! Iskano? May premiere. Danto Socorong Tugang. Thank you, Tugang. Ako nga, di man ako singer. Kantahin na ako. Halika na. Jamming. Mali yung sabi ko. Mag-play ako ng Elma Sumaya. Sending support to. Sige. Mali talaga. Sige, hello, Tugang. Hello everyone. Ayan guys, si Tugang Princess Magnifico may pa-entry yan guys every Monday to Sunday live niya. Dikita niya yan kasi may pa-Gcash and may pabigas yan sa Friday. Nagising ka na, Tugang Princess. Bukas 7 p.m. ang start ng LS ko, pero saglit lang siguro. And next week siguro wala ako guys, weekend. Mag-evaporate muna ako. Ayan, kagigising lang. Dito gang. Magkape ka dyan, magkape.
naghanap ako ng kanta. Wala ako sa magkanta. Parang pagod ako sa linggong kanta. Anong kanta ba ang gusto ninyong kanta na dati rin? Sabi ganun, no? Parang singer. Sis Bidili, hello! Lugtan! For the rest of my life. Baba kayo guys sa mga ano ninyo. Ay, baba ko yung ano ni Tugang Princess Magnifico, ha? Kanyang ano yan. Lolo Bigs! Si Tugang. Tugang Princess Magnifico ang kanyang ano. Yuking ko channel, hello. Yung kanyang GLS ni Tugang ano. Princess Magnifico on Friday guys. Holy Friday. Saan na kaya yun? Wala akong makita. Ay, wala akong makita, Tugang. Pakibaba mo nga, Tugang, Princess. Mamshi, hindi kita makita. Parang kanina lang. Yung sabi ni ni Maymay, hindi niya makita. Yung ano mo, na-set mong ano yan, GLS. May pabigas doon, guys. May pang-ulam pa. Sabi ganun, ano. Sige, kanta tayo. Hi, host. Thank you, everyone. And thank you, everyone. Harang pa. Baba mo, Tugang, para mapin natin, para matamsakan. Hindi ko makita. Tugang Lolo Bigs, thank you sa paharam. Sis Bit Lily, thank you, thank you. Papa J, baba ka, Tugang, ng ano, or type ka sa gusto magbaba. Opo, baba ko. Di ko makita, Tugang, sorry ha. Pakibaba. Ayan, anniversary. Anniversary, guys. Ayan. Patamsak sa paano na rin palablab sa mga hindi. Sa Friday yan, guys, sa Friday. 8 p.m. Pinas time. Sa mga gustong magkaroon ng GCash. Diba? Ito na. Kakanta na ako. Pinag-practice ko na yung Tugang, yung natin, point of view. Hindi ko pa masyadong alam. Kaya, ito na lang muna ang gawin natin. Ayan, Papa J, kasa, guys. Thank you so much, Tugang, Papa J, para sa inyo. At sa mga bagong gising, at sa mga umaga na. Ayan, good evening. Dinner na sa Pinas. Busy. Sige, Tugang. Hello. If I had another chance tonight, Rest ka muna dyan, Tugang. I try to tell you that the things we have to write. Time can erase the love we share, Ante ko din. but that gives you time to realize just how much we care. Now you gotta really not to say. Gusto kong alisin yung salamin ko, pero laki ng iPad ko. I guess I held myself to blame. Time can erase the love we said, but it gives me time to realize that you're the one who said, no, I won't hold you back now.
the years that you were mine. Time can erase the love we shared, but it gives me time to realize just how much you care. No, I won't hold you back now. That we had just can't be found. No, I can't hold you back now. Janice, Empoy Channel, thank you. We thank you. Thank you. Sis Canero Ramos, thank you so much. Thank you, Jason. Ala, sis Canero Ramos, thank you. Thank you, Ma'am Shi. No, I won't hold you back now. Love we had just can't be found. No, I can't hold you back now. Love we had just can't be found. Maribel Chavez, Lina Ariola. Thank you guys. Guys, sa mga angels ni Helen, nakapin si Tugang Princess Magnipo. Nagpapa-entry yan guys. May pabigas and pajikas. Sa gustong love lang si Tugang Princess Magnifico. Second anniversary niya on April 15, guys. Thank you. Lina, dikitan mo. And si Eugene, nadikit na ba? Thank you, sis, Kate Ramos. Ay, nako. Di ako marunong magbasa talaga. Sorry naman. Sorry. Di ako Almira. Thank you so much, Almira. Thank you sa Timpuso. When you're down and troubled and you need a helping hand and nothing is going right. Tugang Edita, Gladys Campo, hello. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest nights. Just call on my name, and you know whenever
and desert you. Will they take your soul if you let them? Oh yeah, but you don't let them. Just come up my name, and you know whenever I am, I'll come running to see you again. Matamsak tayo sa nakapin or fabo. To spring, summer, or fall, you know all I got to do is come. Lord, I'll be there, yes, I will. You got a friend. You got a friend, yeah. Jerry, thank you. Thank you sa mga basugo dyan, sis Cathy Ramos. Tugagidita. Oh, yeah. You got a friend. Thank you so much. Mga tugang palamlam sa nakapin, guys, please. Oh, dahil magkasunod yung nag-ada friends ako, that's what we're number. Hindi ko pinili talaga magkasunod siya. Kantahin natin. Covers PH. Na may phobia na si Tugang Ma'am Shitesa sa mga ganito. Ayan. Shama, Grace, thank you so much. This is for you guys. Oh. Sa mga friend natin dyan na hindi na tayo friend. Tugang, Ma'am Shi, para sa'yo. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you, and I should never go away. Well, they close your eyes and try to feel the way we do today. And if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Patamsak kayo sa nakapil, please. Iwan kayong bakas. When the glow and love in me, and now there's someone more I see. And so by the way, I thank him, and then for the times we were apart, while they close your eyes and know, and words are coming from my heart. And then if you can remember,
And Madam Pres, Mare, thank you so much. Dan, bagong ticket, Aldrin. Uy, thank you Tugang Edita. May premiere siya. Thank you so much. May premiere kayo guys. Baba niyo para maipin natin. Papa Jibla, thanks po. Ayan, dikitan niyo si ano. And si Eugene din, dikitan niyo para sa birthday niya. Dami siyang milyones na ipamimigay. Walang entry doon, basta pumunta kayo nung ano, kasama kayo sa raffle. Diba? Ayan, para sa inyo. Sa 8 million na nandiyan. Thank you guys. Thank you to kang Papa J Love. Halika na, kanta ka na, Papa J Love. Okay ba yung internet mo? And I feel like the world got mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. Okay lang ba yung sound ko dyan? On our own, I've been so far. It's worn of the moon, and I've counted a million stars. My love still true. Thank you to kang Onika. Friends coming down, May grab siya na to kang Onika. but leave me alone. What I said is wrong before. Born and lost or pangan. Thank you. Me and you. In my heart I know there's one in my life, and it still is true. Wala na. And I can count on you. Dami naman sa ko. Count on you to be there. 44 na, 6 na lang. Bago 50, matulog na tayo. No question. Hindi yan sabi niya ni Mrs. No question. I want question why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere will do. Sige, guwapa. Lagi. Close to you. Baba pa lang. Para mainin natin yung gagas.
doesn't mean Thank you sa pag-ano kay Malamlam naman guys kay Gladys. forevermore. As the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Palablab naman guys sa nakapin, si Tugang Gladys. Ayan, bagong monetize. Asan ka ba Gladys? Ngayon. Tapos pag hindi pa ninyo kadikit si Gladys, dikitan nyo na. Dikitan nyo na rin mga tugang. Antayin tayo magkaano. Can't believe we met like this. It's just coincidence. I have a feeling I'll be seeing you again. Thank you Tugang Edita. You're every bit as beautiful as the last time we met. When you told me you were leaving, going back to him. How I wish I could tell you it's all in the past, but I was never good at lying. And baby, since you asked, I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering things I'd rather forget. I don't want to look into your eyes, 'cause you know what happened next. I'll be making love in bed all over again. Can't begin to tell you just I'm sorry as I am, that the man you built your dreams around just broke your heart again. I think I know the feeling, 'cause I once loved you so much. That's as well rather die or leave there. If I held you in your arms, I never let you go. And it is at the time and place to get emotional. I don't want to hear that song again from the night we first met. I don't want to hear you whispering things I'd rather forget. I don't want to look into your eyes, 'cause you know what happened next. I'll be making love in bed all over again. Cry when you kiss me, then you walk Crispin! May galaw siya ng kapam. Thank you. Palablab naman guys sa nakapin. Hoy. Sa magoy mga tugang yan. Lahat yan mga tugang. Si Papa J. Vlog Bicol din yan. Si Gladys Bicol din. I don't want to hear that song again from the moment we first met. I don't want to hear you whispering the things I'd rather forget. I don't want to look
Vanessa. Ayan, new video, birthday message, birthday salamat po. Ayan, si Crispin guys, baka hindi nyo pa hakadan. Sige, tugang. Ayan. Tugang Mamshi. Palablab guys kay ano, tapos palit uli natin yung ano. Sino mga premiere dyan, ipalit natin, ha? Sa mga hindi pa nalablab, lablabin nyo si ano, Gladys. Isang ano din yan. Tugang. Tugang. To love somebody. Tingnan natin. To love somebody. Michael Bolton? Michael Bolton pala yun. To love somebody. Bee Gees na lang. Ito na lang, Bee Gees. Tugang Erika. Thank you, Tugang. Ay, alam ko kaya to. There's a light I know, a certain kind of light never shone on me. Thank you, Papa J. Vlogs. I want my life to live with you, to live with you. There's a way. Everybody says it's a never living things. That what does it bring? And I got you, and got you. Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. And my brain, I see your face again. No, my brain, no, mine. You get to be so blind, and I'm blind, so very blind. I am in. Can't you see what I am? Leave I breathe for you. But what God is to, and I got you, and got you. Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Kasosyo TV, Tugang, sarap. You don't know what it's like. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. No, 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 no. You don't know what it's like. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you.
Thank you so much, guys. Ayan, welcome natin si Tugang, kakambal ko yan. O, tingnan niya. Hello, Tugang. Princess Magnifico, welcome all the way from Taiwan. Hello, Dami-dami Tugang. lang. Langga. Twinnie Mamo, UK. And Tugang Noel na Raja. Baka naman. Ay, Tugang Lolo Bigs pala. Lolo Bigs pala yung pinasok niya. Ay. Good evening sa inyong lahat. Igalaw siya na, Tugang. Thank you sa pag-akyat, Tugang. Bakit parang may second voice? Wait lang. May May echo. echo ata. May echo ako. May echo cancellation. Okay na. Sige. Ayan. Ready ka na ba sa ating dalawang awitin na Thank you, Tugang. Langga. Twinnie Ma'am UK. Kanta agad. Ayan si Papa J Vlogs. Bakit tinawakan si Papa J Vlogs? Magaling kumanta yan, di ba? Ay, ewan ko man dyan. Ayaw naman. Ayaw naman. No? Halika na, Tugang. Miss Onika, Miss, ano sa yung mga kilala ko? Basta magandang araw sa inyo guys and happy Saturday po sa ating lahat. Our friend from Korea, shout out. Life. I don't know how to read that, your name. Sorry naman. Shout out. From Korea, guys. Ayan. Kapansit, may galang shout out. Ayan. Sana all may taga Korea. Oo, pero hindi ko Kapansit. nagbababa dyan ng bahay. Guys, pwedeng palablab dyan sa nakapin. Baba kayo ng premiere short video para maipin natin dyan. Ayan, Ninang Tamshek na po. Ayan. Wait lang. May kakantaon lang ako, Tugang, na isa bago ka kakanta. Hindi lang tugang. Hindi. Kanta lang tugang. Uy. Kanta lang. Sige, para sa inyo, guys, sa mga Pilipinas, maaga pa eh. Para sa inyo. Ayan. Thank you, Leo Ron. Hello, Chichay. Nagalaw siya raw. Para sa inyo. Shoutout sa mga nandyan. Sa baba. Magtamsakan kayo, guys. Sa mga premiere, baba kayo, ha? It's late in the evening. Just wonder what wants to say. He puts on her makeup and brushes her blonde hair, and then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Thank you, Leo Ron. So we go to the party, Kuya Manoy! and everyone turns to see Baraylihan na. this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. Ha? DJ po ito ulit. Dito po ba si RPTV now? One moment. Ha? Sino to? Nawala na tuloy ako. Pasabay. Nasa trabaho. Iba. Pasabay. Wait lang. Walang tibag talaga. Nawala na ako. Oy! Mamaya bigyan kita ng tibag. Nasa trabaho, shoutout mo, DJ Pupoy. Ay, papi, hanap ka, wanted ka. RPTV. It's time to go home now. Sige, umakit ka. I got anything head. So give her the car keys. Tell me to bed. And then I tell her as I turn out the light, I say yes, wonderful tonight.
Popoy na yan. Wanted ka. Akala nyo wala si Papi dyan, nakamasid dyan. Akala nyo may gwardya. Huwag kayo dyan. Pasukin kayo. Ang tawa. Aray ka, Diyos ko. Umayos kayo, ha? Umayos ka. Ay, tugang. Hello, Sisi. Madam Press. Hello. Joke lang. Naka-duty. Ikaw, Pupoy, ha? Huwag mo akong ano-anohin dyan. Tingnan ko nga yung bahay mo, Pupoy. Ay, nako. Si Pupoy, DJ Pupoy Tulits 23. Sino ito, Papi? Anong maanuhan? Matira to. Aray ka, Diyos ko. Bakit inaano ka ba? Ano yan? Alfred Manoy, iwan mo na yung work mo at magkantahan na tayo. Tingnan natin yung ano ni Popoy. DJ Popoy, umakyat ka nga kung talagang uragong ka. Di ka magparaano dyan. Tabibikulon ka dyan. Oy, umakyat Madam ka. Bress! Asan si Kuya Aya? Paakyatin din. Bakit magkakakilala kayo? Ano ba ito mga to? Hindi. Hi! Hindi ba Hindi. Hindi totoo talaga siya. DJ Popoy Tulits 23. Dikit na kita. Ngayon ka lang pumunta sa bahay ko. Ang tagal na kitang dikit. Aba. Di mo ako kilala. Madam Bicolana. Madam ka dyan. Pinapang ko yung sa ano? Oo nga. Di ako Orago. Batanggenyo ako. May second voice tugang. Ala, wait lang. Katagal na nating Baka ako yun. Ako. Parang ako. Ako. Oy, DJ Popoy ka na. Nakarating na yan sa ano ko tugang. Sa LS ko nung kasama ni Glenn Bonifacio. Yan. Bakit yan ang kumanta? Hain ang mga maurag dyan. Ruluwas na't kanta na. Halika na, Kuya Manoy. At wala tayong ano. Kaya Manoy, may galang shoutout po. Nakain ako guys. Ayan. Nakalimutan mo talaga. Oo, kasi hindi ka naman talaga pumupunta sa bahay ko. Nakalimutan ko talaga. Nasyak nga ako eh. Sinto. Parang ano. Madam Press, nahulog ka. Hindi nga talaga. Totoo, DJ Popoy. Pero dikit na ako sa iyo. Nilab na kita, ngayon ka lang pumunta. Ayan, kabayan Tulits. Ayan. Kulang gadget, sabi ni Kuya Manoy. Ay, kahit na tagal na yan sa The Voice Mami. Ay, ganon. Si Tulits ang kakilala ko. Hindi ikaw. Siguro nagbago ka ng pangalan. May tumawag sipi kasi gamit ko. Sige, Mare, sige lang. Okay. Tugang kanta, Princess. Si Tulits, kilala ko talaga. Papi, kilala ko yon. Pero kung nagbago siya ng pangalan, hindi ko na ma-remember talaga. Miss Gainalyn. Kung nandyan sa The Voice, ay kilala ko. Kilala ko mga taga The Voice. Ako lang. Taga The Voice nga yung tugang. Taga The Voice yan. Kasama ni si Glenn. Kaya naman, first time niyang pumunta ata sa akin. Hindi. Kasi may jacket na siya eh. Oo, kilala ko nga to. Kumanta na yan sa Itugang Bakit na yan sa Itugang? Tugang ang nangyari sa Itugang. Si Tulits? Kumakyat? Oo. Si DJ Pupoy. Iskay na siya. Iskay? Bakit iskay? Anong iskay sa'yo, Ma'am Pap? Nako, para rin to. Siyempre, kilala mo ako kasi pumupunta ka doon kay Kuya Aji sa Sinto na. Amayos ka dyan, Tulits ha. DJ na kasi siya. Iba na kasi yung pangalan niya. Pero kilala ko kasi si Sinki Adahar, sila di ba? Umakyat sila, si Francis dati sa live ko noon. Kaya kilala kita. Kanta kita, kabayan. Eros Vlogger, thank you sa pag-akyat. Kakanta ata ito. Wait lang ha. Nag-static ka. Jeros. DJ na kasi ako sa radyo. Okay. Anong radyo? Ang mapakinggan. Bakit
Siguro nagkikita kayo ni Papi sa live. Uy, JME Station! Wala bang ABS? Kasi ABS ako eh. Lol. Uy, ano? Oy, ABS ako kahit nagsara. Oh my goodness. Oy, shout out dyan. Diba? GMA pa lang pumunta. Ay, Boss Amil Thank you so much, Boss Amil. Napakantay na. Log on na kayo sa WW Pinoy. Sige. Ano natin yan? Screenshot natin yan. Para mapakinggan kita. Tingnan natin. Ay, pero gusto mo naman, fake news yun, ma'am. Ano yan? Ay, DJ Popoy, kung pwede, sampulan mo kami dyan, oy. Huwag ka dyan mag-type-type. Hindi kita dyan pakinggan. Bahala ka dyan. Siga din. Ayan, sige, tugang Ma'am Tessa. Song na. 18 million in the house. May galab shoutout. Sige. May kakanta na ba tayo? Sige, tugang. Miss Tichay, may love shoutout. Hindi ba nakutugang singer? Uy, baka, naku po. Uy, Yan yun. Uy, nako, inakyatan talaga ako, oh. Sana oil. Ayan, welcome muna natin, tugang. All the Sige, way. welcome muna to. Pero Batanggenyo daw siya eh. Batanggenyo. Bakit yun dati? Bakit yun dati sa Mutugang? Bakit yun dati sa LS? Ay, akagwapo naman. Ay, sana all. DJ na, gwapo pa. O, diba? Ay, sana all, oy. Good evening po sa inyo, sir. Ay, magandang hapon pala dyan sa inyo, sir. Ayun. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mga katugang. Ayan. Hello. May nagdo-double tayo. Sino may extra? Ay, ako pala. Nasa isang earphone pala. Sorry. Okay. Sabi ko bakit naririnig ko ulit yung salita ko. Ayan. Magandang hapon and magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong DJ Popoy from Doha, Qatar. At si Tugang naman, si Madam Bicolana Espanyola. Ako naman ay nakakalimutan na ano ga iyan. Hindi pa man ako nagtatagal. Ako naman ay Garnilaang. Dati pa rin ho ako. Nadagdagan lang ang pangalan ko ng DJ. Ay ako pa rin ang Tolits. Chicha, ayan, may love shoutout sa'yo, Chicha Getaways. Ayan, kamusta ho kayo diyan? Naman hindi pa rin nagbabago, ari pa rin ang sintonadong Popoy. Yan, na-miss ko lang kayo actually. Wag mo sabihin hindi ako nagpupunta sa bahay mo. Kita mo mayroon akong jacket. And I'm always on BG kahit gabi na ang LS mo. At kami ni Kuya RPTV ay nagpapangita rin sa ibang LS. Kasi iba ang rota kasi ni Papi. Iba naman yung ko. Both side kami. Actually, left natutuwa nga ako kay Sir RPTV kasi sabi ko, wow, ang ganda ng boses mo ngayon, ng audio mo ngayon. Yung boses talaga maganda yan. Di kasi nagpapakita to, Lids. RPTV, ayan, andito na nga ako, pakita na live. Walang filter. So, ano yan? Sa mga, dyan, ang kagwapo naman ng ating GS, O, diba? Buena mano. May tawag tayo. May buena Wait mano. Queen Alicia Alicisi, may galab shoutout. Ma'am, si Papi pati lumabas o paglabas ni Tulits. Tulits kasi yung guys, ang kilala ko sa kanya, yung time na umakyat sa akin, nung mga kasagsagan natin na nagla-live, ayan. Umakyat na sila, The Voice, noon. Ayan. Kaya lang hindi na kasi ako nagagawi sa nila sa bakit dalawa na move that. Alright, ayan. Ayan, nagbabalik po ang inyong DJ kasi may tumawag eh. Ayan. Kasi ikaw nga, Madam Bicolana Espanyola, hindi ka namamasyal sa akin, kaya akala mo bago na. Hindi ako nagbago. Ito pa rin ako. Hinuhulog ako. Jero, sino nang huhulog sa iyo? Sana mahulog ka sa susunod na mahulog ka, sapuhin ka ng tamang tao. Ayan. Nabukulan ka ba? Nabukulan? At kung sana mahulog ka man doon sa malambot. Yung kayo dati sa akin eh. Oo naman. Kila Singki, tsaka ni Francis, kasama ka. Nung Ako si Senki. Ngayon ang magkakasama na sa The Voice ay si Senki, ako si Glenn,
And then yung mga The Girls na dati pa rin, wala namang bago. Kasi nag-guest si Glenn Bonifacio kay Tugang Princess Magnifico. Oo, Ah, nag si ano? guess siya. Kaya kasi Ma'am Princess, kilala niya rin ako, di ba? Oo, kilala ko po kayo, Sir DJ. Kanina umaga nandun kayo kay Sir Oscar, di ba? Oo. Ah. Ano na lang, Popoy na lang or Tolits, wag ng J. Wag ng Sir kasi di man ako taga England. I'm not sure. Ibagay na natin sa kanya para ayan. Tugang lang ako. Guess. Ano ga Isang ibibigay? Bibigay na natin yung mikropono, kakanta ka na. Isang karangalan na kayo ay aming mapakinggan ngayon. DJ. Patay tayo diha. Actually, ako po ay hindi singer, hindi rin ako magaling kumanta. Hindi It's ako a kagaya ng mga Hindi ako kagaya ng mga kagrupo kung magagaling kumanta. Si Yung mga Ala kagrupo ko yan, sila. Si Alae yan. Magaling kumanta yung mga yan. Pero ako wala akong alam sa pagkanta. Alam ko yung dakilang Sinto. Sinto Nado. di ba, ayaan mo na sa pes. Anyway, sige, bigyan ko po kayo ng isang kantang sana ay magustuhan nyo kahit sintonado po ako, ha? Ito ba, pause muna? Pause ka muna. Ayan, pause muna daw siya. GGMM, mega love shoutout. Ulitin natin, ha? Pasensya na po kayo. Hindi ako talaga singer, ha? Promise. Manunula pwede or radio announcer pwede ako. Sound check. Hello. Sound. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mo pigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwid na yun kang sa'kin ay nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Huwag namang pagbawalan ako, ibigin ka. Kung sakaling hindi nagmahal, may tumawag. Dali lang. Bon Brian Vlog, hello from Batangas. Oy, ka-team 2. Ay, din. Yan ating guest singer, taga Batangas din. Ang mga Batanggenyo dyan, maraming Batanggenyo dyan. Wala lang kasi yung mga ni Angel ni Sis Helen, mga taga Batangas. Guys, palablab sa nakapin, guys. Palablab naman. Mel in SG. Mega love shoutout, Sisi. Thank you so much. Mel in SG. Thank you, guys. Nawalalaglag si Jeros. Mahina ang net mo, Tugang. Yan, tamsakan natin yan, Bon Brian. Pasensya na, lagi na lang may call. Okay lang. Tuloy ko na lang. Nang iba
araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwin na yun kang sa akin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Yun ka nahanap ko sa tuwin na yun kang sa akin nagpapaligaya kapag kapiling ka. Nag-iisa pala yun. Napalitan yung tono. Nakaysaya lalo at kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Ikalab shoutout po dyan sa lahat na nasa ibaba. Yun ka. Yan, nakakahiyaman po sa inyong lahat. At yung talagang di po ako marunong kumanta. Pero dudugtungan ko na po ng isang kasunod, no? Dahil aalis po ako. Alis po kasi ako. Bibiyahe lang po ako. Thank you ulit ha. Salamat talaga. Ay, sige ma'am na Bicolana Espanyola. Alam mo naman ako. Basta't available ako. Ma'am. Yan, mga katugang, nag-love shoutout. This is from Rodel. Alright. Hindi ko na sana pinagmasdan ang inyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Bicolana Espanyola yan. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan, hanggang mag-ilim ang pag-ibig ko. Babasa ko. Marites, anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Wandering Bicolana, Edward Castrillo, nag-alam shoutout po sa inyo lahat, Papa J. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig
sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y galing. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. O diba, pinalakpakan yung sarili. Maraming salamat po at Tugang Bicolana Espanyola. And Ma'am Princess, ayan ha. Ako po bababa na. Thank you sa Okay. pag-akyat sa akin. Ay, Sabihan nako. ko mga ka-boys. Walang ano man po. Ayan, na-miss din namin kayo syempre. Ayan, mamasyal po kayo sa aming LS. Syempre, mga Uy, ano, hindi mga lang ako tugang. nagpapakas nung Oo, nag-GLS alam kayo. ko. Kasi ba nag-GLS kayo? Alam ko naman ganyan ka. Hindi naman kita sasabihan magpalipad ka eh. Hindi kita sasabihan magpa-member ka. Kayo, na-miss ko talaga. Ay, salamat naman. Ayan, thank you, thank you. Thank And you. sa lahat po na nasa ibaba, ayan, DJ Popoy Tolits 23 lang po. Ayan, baka gusto nyo akong lablabin. Oh, Ayan, pwede rin. nakapin po yung bahay niya, DJ Popoy. Pwede nyo rin po support akong naman. puntahan. Oo. Anyway, ayan, hindi na ako masyado magpo-promote. Dahil ko, May, hindi naman ako madalas mag-LS ngayon. Pero meron akong pinupush na konting project which is LS for a Cause. Ayan, to benefits yung isa kong pamangkin na mayroong sakit. So, parang tulong ko sa kanila. Anytime na nag-LS po ako yan, lahat po ng nagsusuper chats and nagpapamember. And meron po kaming malit na parapol which is 20 pesos per slot. Actually, kulang na lang siya ng 18 slots para mabuo yung 100 slots. 20 pesos lang po siya, payment through GCash. Kung mapasyal po kayo sa aking channel na yan, makikita nyo po yun, binababa na Nightbot ko yung form or yung GCash number para just send your GCash number, GCash payment through my number. And then pag nakita ko po yun, every 20 pesos po ng amount na binigay nyo is may karapatan pong entry yon sa ruleta. And then pwede kayo manalo ng consolation prize of 50 pesos each. Hindi ko lang matandaan kung 10 or 5 lang yung binigay namin konso. And 1 B8 set. Kompleto na po yan. May microphone na siya tsaka sound card. Ayan. So, anyway, maraming salamat po at nakigulo lang po ako saglit at ako muna yung Thank you, magtatrabaho. Tolits talaga ha. Appreciate Hanap it. buhay muna tayo mga kapopoy. Thank you very much. Thank you. Bye. And thank you. God bless. Okay. Thank you. God bless. Thank you. Enjoy. Bye-bye. Thank you sa pag-akyat. Ayan. Ang ating dalawang kapatid, dalawang tugang. Si Princess muna, Jel Rosa, ayos mo muna yung mo. Okay na ba yung Pakantayin mo rin siya tugang. It's okay po. Kantayin mo lang siya tugang. As kasi Tapos ho. kumain. Shoutout muna ako. Shoutout muna ako. Thank you channel, Wandering Bicolana Tugang, JJMM Vlog. Thank you so much guys sa pagpasok. Edward Castrillo. Ayan, thank you so much sa mga And Aliana Kalonok Vlogs. It's Aliana Kalonok Vlogs is bagong friend natin guys from Tugang, Mr. Life and Fashion. Ayan, taga dito? I think taga Cavite. Then, ayan, love naman guys, palab naman sa mga alam nyo hindi pa kadikit. Go to channel lang kasi main channel ang pinasok nila and ating friend from
Korea, live. Basta live yung nabasa ko, hindi ko nabasa yung kanyang ano. Ayan, may link na binaba. Thank you so much guys sa mga nandyan. Tugang Wandering, Eugene Paranyal, Tugang. Thank you so much. Ayan. Thank you, GGM Vlogs. Thank you. Thank you so much. Sige. Jeros, ready ka na, Jeros? Tugang? Ang Bicol din to si Jeros eh. Sige, ayos. Kantahan na din. Benta ka, benta. Benta na lang. Anong benta nila? May tricycle. Nasa tabing kalsada eh. Tugang Noel. Thank you, Tugang Noel. Nandiyan pala si Tugang Noel. Noel or Lolo Bigs TV. Ang kanyang bahay, guys. Ayan. Live din yan. Maraming tao. From Italy. Sige, go, Tugang. Again alone with you inside my mind. And my breath like this hurts 1,000 times. The sentence that pass outside my room. Hello, it's a prayer. I can see you, I can see your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. But you know just what to say, and you know just what to do, and make it good for me. I love you. Relax. I long to see you shine time and time again. How much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. I just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what to do. Are you somewhere alone, or is someone loving you? Tell me how in your heart, or I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. What's me you're looking for? 'Cause I wonder where you are, and I wonder what to do. Are you somewhere feeling lonely? What's someone loving you? Tell me how to win your heart, or I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Yeah, okay, thank you.
Nagpuputol-putol tugang. Jeros. Ano yan? Mahina kasi net. Mahina ang net. Parang static yung yung sound. Ganda pa naman ng song. Ayan. Mayura. Berit King Baldo Tugang. Shout out. Ala, ala. Berit King Baldo. And Edward, may binaba siyang Berit Coast, ma-request kanta, panalo, Gcash. On Sunday, sige, pinatin. Guys, na ba? Nadikitan na yung ating guest singer na si and si Jeros, guys, palablab naman. Hindi ko pa nababa yung bahay. And ipinatin yung hindi binaba ni Tugang Edward. Ayan. Baba ako yung bahay ng ating guest singer na si ano ba yun? Ano na yung spelling ng pangalan niya? Hindi ko pa kasi nalagay sa night, but sorry naman. Kasi maghahang ako maghihina ang net ko, nag-aano yung mga anak ko, nagga-gadget. Auntie Code, thank you sa pag-akyat. Ayan. Auntie Kudet pala yan, hindi ko nakilala Auntie Kudet. Jeros, Vlogger 4. Princess. Ang ganda ni Auntie Codette, Toy! Talaga. Hindi ko nga nakilala, siya pala yan. Oy, bigyan lang shoutout, Auntie Kudet. Ay, Thank naku you. po, sana all. Mas maganda nga si Princess. Tignan mo. Blooming, blooming. Uy. Si Auntie Kudit, haggard na. Oy, akyat ka na, Senador. Bro. Senador. Sina. Ayan, pababa naman guys kay Jeros Vlogger 4 guys, naman. Baba naman guys, isang Bicolano din to guys. Pero nasa Batangas ata siya, na Batangas. Nasa Batangas ka Tugang, no? Diba? Calling. Ayan, sunod na Tugang. Princess, go ka na? Another, our song? Yaho, sana all. Litaw ang balikat. Ay, sana all. Takpan na nga lang natin. Ay, hindi man tayo singer Tugang. Oy, Diyos mio, Marimar. Pero, Makagaon kami, naka-off shoulder. ay, sana all ha. Sa Friday ha. Sana nakagawin si Auntie Kudet. Auntie Codette! At saka si Tugang, Bicolano Espanyola. Barcelona kami. Manay. Ay, Tugang, Edgar Abejo. Guys, palablab naman kay Jeros Vlogger 4, guys. Binaba ko. Dali. Sige, Tugang. May music, Tugang. May music. Meron. Tugang, may music, Tugang. Mayroon, Tugang, mayroon. Okay, kasi huli ko na nailagay yung niya, hindi pa pala. Okay. Hinanit ko nga, Tugang. Oo, mahina talaga, Jeros. Wala ko i-focus, Tugang. And the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can't make up your mind. Is this meant to be? You're asking me, but only love can say. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part. I pray you'll have a change somehow. But I can make you see it. That's something only love can do. In your arms, as the dawn is breaking, face to face, and 1,000 miles apart. I've tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give it up, if we learn to trust,
but only love can say. Try again or walk away, but I believe for you and me, the sun will shine one day, so I'll just play my part. I pray you have not changed of heart, and I can make you see it through. That's something only love can do. Oh, if I could find the words to touch you deep inside, you'd be with me just one more chance to let this be our last goodbye. But only love can say, try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day, so I'll just play my part. I pray love will change some heart, but I can't make it see it through. That's something only love can do. Okay, back to you guys. Back to yung mga wapo. Ako po, nandito na yung Celebrity King, ang favorite song natin. Why na naman. Andito na itong nakakatakot. Nandun ako sa live, hindi man ako ginakitan. Ilang beses na ako, kaya umalis na lang ako kasi nga makick out ako. Eh, ganun ba? Tagal ko kaya naghintay ng jacket. Auntie ko din sa dami pa naman. Siyempre, 400 ang tao doon. Uy. Makikick out ako kaya ako Nakita ko, kita. Hindi mo ako nakita. Narinig kita doon, narinig kang na-isinat out, pati si Ka Eugene. Sumusunod lang ako, hindi man ako wala, nadulingan ako ni Idol Barrett King Baldo. Tugang. Hindi binanggit kita, alam kitang nandun ka, Auntie Codette, ano ba? Kaso wala akong jacket. Hindi ko lang na-jacketan kasi umulan ng request. Nagtampo naman ang sweetheart ko, grabe. Makanta ko nga ito, babae ito dito. Dito kita lulunurin, sige, kaya pong kano. Grabe, nagulat nga ako nung araw na yun eh. 400? Bihira sa... Ano ko pa babasahin yung mga request? Hello, Princess Magnifico. Hello po, Sir Barrett King. Good evening po. Ay, magandang araw po. Serious na serious eh. Ay, Serious kaya na hindi serious. ako Tugas. nag-request, alam nyo, isang beses lang ako nag-request doon. Una niyang kinanta. Kung hindi, patay. Hindi ako magbabakas doon. Panay ang bakas ko, panay ang bakas. Kilala tayo, kaya Edward, di ba? Lagi tayong shout out. Si Edward eh. Ito, nakita ko. Kailangan kasi, sabi ko nga, ibagsak na lang ng ibagsak yung mga request kasi grabe, sunod-sunod yung mga... Di ko na makita, kaya hindi ko kung hindi kita nakita doon. Pero nabasa kita, Auntie Codette. Ano ba yun? Yeah, Kaya nung hinahanap ko na ulit yung yung bibigyan kita ng jacket, grabe hindi na ako makaakyat. Kasi yung, di ba pag itinataas mo ulit yung comment, may certain na lang Mabilis kasi. At tapos may pa yata, ewan ko kung binoost yata yung show ko nung araw na yun. So nag 400, almost 435 nga eh. Grabe. No, malapit tumabot nga ng 500 pa eh. Nung bumitaw nga, ewan ko, hindi ko na nga, sabi ko, sino bang gumagawa nito? Bumaba lang nasa 300 plus. Wala Pero kang talagang nyere 500. Tugang, Opo. Yes. wala kang alam Yes. doon. Wala kang alam. Quiet ka lang. Kami sa rin doon. Kami ni Wala Yoyo. kayo sa laro. Ginagawa niyo yata akong dokling eh. Yung mata ko parang roleta rin. Ang hirap sundan yung mata ko. Taas ng taas, tapos baba na baba. Hirap. Di ko na alam, nabati yung iba. Sobrang dami na talaga. Pero anyway, tugang, ito na. Bagsak muna natin isang paborito. Sige, tugang.
out there for you, beautiful girl. Ala ala. True Oh, faith. diba? May alaala improve. sa akin na kanta. Talaga, Oh, hindi na. Oy. Markado, parang ano yan. Tattooed in my head, in my sana mind. ma-cover song Hello, niya. Princess Magnifico. Tamang Kamusta pangalan po ko. kayo, darling? Okay lang po, Sir Beriting. Ako'y tuwang-tuwa pag nandito kayo. Ganda nun. Wala na talaga ako. The Mongol TV, hello na. Papasahin ko palalo yung mga dalaging dig. Auntie Codet, ha? Sige. Auntie Codet, anong Para kay kanta Auntie mo gusto mo? Codet, Ano, para pag hindi ko na ipasa doon, baksak mo rito ngayon. Oo, Ante ko din. Tapos si Princess Magnifico, Roswell Mama. pataasin natin ang kilay. No? Thank you. Sheva de la Roma, thank you so much, Tugang. Auntie ko din. Yeah. Mga dalaginting daw. Oh. Parang gusto ko na bumaba. Ay, sana all dalaging ding. Dalaginding ang tawag sa akin. Sir Baldo, can you please be my guest sa Friday po kung wala kayong gig? Anniversary ni Princess. Next week, Opo, yes, next week po. di ba ano yun? Holy Week na yung Friday. Holy Friday. Meron nga nagpa-adjust dyan. Dapat sana live si Birit King Baldo dyan, narinig ko eh. Sir Baldo, nandun yun si Miss Bell. Si Miss Bell nandun yan, of course, si Miss Bell. Si Miss Tugang Bicolana, kahit Holy Week nandun yan, Miss Auntie Kudet. Basta yung tropa Pix Hello, nandun. my beautiful Aakyat ako pero nasa Barcelona na. Forts Bell. Ay, sana all. Barcelona. Nasa Barcelona. Tignan po natin. Holy Week kasi yan eh. So we'll try. Let's look at it. If ever we can get Okay, thank you so much. to come to your champion. Oh, no. Hello In-adjust po, yung Miss live Bell. ni Forts Bell. Birit King Baldo. Ay, narinig May ko lang. nagpa-adjust. Thank you, Tugang Portsville Mama. Tugang Sheva. Thank you so much. May binababa. Shout out to Edward Castrillo. Yan. Tapos kay Damonggol. Gigi Bon Brian Vlog. Yan. Shout out sa inyo lahat. Thank you guys. Thank you. Alam Sa mo, mga hindi nakadikit pag- King. Pag-alagala kami ngayon, Bicolana eh. Kasi alam mo ngayon eh, paglalako ulit ng tonsils. Okay lang yun, Tugang. Ang dami nakalive kasi. Aakyat yan si Damonggol mamaya. And si Chicha. Sweetheart, Auntie Codet, anong kanta? Para matanggal na yung na yan, lumbay na yan. Nagtampo. Pwede akong mag-request din, Tugang Baldo. Kay Yeah, Elvis Presley. Nako. Oh, what about it, baby? What about it? Give it to me, baby. Hindi, yung yung madali lang yun, yung Suspicious Sige. Mind. Anong tayo? Ako, Sir Beric King, ang ko, In Your Eyes po ha. Yung request ko po, In Your Eyes. Suspicious Mind. At ating kayang-kaya ni Birit Baldo yan. In your eyes ni... Yes. In your eyes ni... Sino yun? Sino pa? In Your Eyes Only. Nakalimutan ko nakalimutan yung kumanta. Basta In Your Eyes is George Benson ba? George Benson? Okay. Okay, sige. Sige. Tingnan natin yung Suspicious Mind. Sandali ha. Ay, Auntie Codet, kayang-kaya ang yan. bagong-bago naman yung request mo ha. Bagong-bago, para kanina lang rinilisto to. Tugang, saglit lang ha. May mga tugang, mga dalaginding Alam mo ba- dito. Nakapagsalamin. Yeah, puro nakasalamin. Lahat. Apat pala tayo lang. Hindi, alisin ko ang salamin ko kahit na may eye bag ako. Para mas maging dalaging ding tayo. Hindi pwede ako tanggalin. Tala hindi ko kayo makita. Ako rin. Hindi ako pwede magtanggal. Ay, nakapilak ko kayo. Blurred lang. Blay! Elaine Carrasco, hello. May galaw shout out. Wala ko nakita tugang. Wala. Malabo. Malabo tugang. Malinaw pa sa akin. Gaganyan na lang ako. Pipikit-pikit. Ganon. Sige. Ay. Talagang maririnig ko kay Tugang Birit Baldo yung Suspicious Mind ay. Miss Elaine Carrasco, may ganang shoutout Miss Elaine. Kamunggol. Miss Sports Bell, Mama Miss Ben. Okay, tatry natin to Suspicious Mind ha. Kasi alam ko ang tumitira na ng mga bago si si Efren. Puro bago yung kay Efren eh. So, para hindi magtampisaw tong si Auntie Codet sa ulan. Kaya mo yan. Ay, Ako Tugang Birit. nagkampo si Auntie Codet kasi hindi siya napansin. Pero pinag-intindihan ko. Oo, sayang nga lang kasi every Friday kung nakaakyat na tayo doon. Kahit hindi Kaya tayo nga. sila, di ba? Mm.
Hindi pwede naman, lalong gugulo yung Tara, stage. Elvis Presley, Suspicious Mind. Alright. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I say? We can go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. So if an old friend I know drops by saying hello, would I still see suspicion in your eyes? Before we go again, asking where I've been, when you see the tears are real, I'm crying. Oh, we can go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. Let your love survive. Oh, dry the tears from my eyes. Don't let good thing die. When honey, you know I'll never lie to you. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Ooh, why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I say? Now don't you know I'm gonna trap? Oh, I can't walk out because I love you too much, baby. Now don't you know I'm caught in a trap, baby? I can't walk out because I love you too much, baby. Now don't you know I'm caught in a trap? Oh, I can't walk out because I love you too much, baby. Yeah, baby, I'll take a trap. That's yours. Yes. Thank you, galing Sugar naman. Berbaldo. Parang- Thumbs up, Sir Philippine. Thumbs up po sa inyo. Ang galing niyo po. Thank Ang galing you, talaga. thank you, everybody. Kaya. Kailangan magpalit na tayo ng ugali. Bal- Isunod mo na yung to, request ni Tugang yes. princess. May Thank you, Sis nagmamadali si Lorna. Nagmamadali ang sweetheart ko. Bakit? Saan ang punta natin? May meeting po. Tugang, saan ang punta? May meeting. Okay. In your eyes for Princess Magnifico. Thank you so much, Sir Verity. Ha? Thank you, thank you. Yahoo! Yeah. I think I finally know you. I can see beyond your smile. I think that I can show you that what we had is still worthwhile. Don't you know that love is like a
thread that keeps unraveling, but then it ties us back together in the end. In your eyes, I can see my dreams' reflections. In your eyes, found the answer to my questions. In your eyes, I can see the reasons why our love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore, and I think I finally learned to love you more. But you warned me that life that changes, and that no one really knows whether time would make us strangers or whether time would make us grow. Even though the winds of times will change, in a world where nothing stays the same, through it all, love will still remain. In your eyes, I can see my dreams' reflections. In your eyes, found the answer to my questions. In your eyes, I can see the reasons why our love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore, and I think I finally learned to love you more. In your eyes, I can see the reasons why our love's alive. You and I, we're drifting safely back to shore, and I think I finally learned to love you more. Wow. There you go, baby. Thank you so much, Sir Beritin, ha. Maraming salamat po, Sir. Makakaalala man ng mga... Makaalala naman ng nakaraan yung kanta ninyo, Sir, ba? Oo nga. Nakaalala talaga. Marami tayong naaalala, no? Para kay Tugang. Nagmamadali si Tugang. Babagsak ko na kagad to. Baka umalis. Tugang, para sa'yo. Wow. Bicolana. Talaga naman. No, I haven't slept a wink at all since you've been gone. And my eyes are kinda tired from crying all night long. No, I've never been too good at cooking just for one. It's so lonely here without you to come back home. 'Cause I'm half crazy, feeling sorry for myself, half crazy, worried you'd find someone else to love. You know life hasn't been much fun at all since you've been gone. And my eyes begin to feel each time I hear a song. I spent every minute asking myself what went wrong. Can't we try to talk it over to come back home? 'Cause I'm
feeling sorry for myself, half crazy, worried you'll find someone else, but baby, there is no one else. Half crazy for everything you say and do. Half crazy, no one else could love you like I do. Cause I'm half crazy, feeling sorry for myself, half crazy, worried you'll find someone else, but baby there is no one else. Half crazy for everything you say and do. Love you, no one else could ever be. Half crazy, and I'm worried you'll feel sorry for myself. Half crazy, and I'm worried you'd find someone else. Tugang! Hope you like that one. Mahilig si Tugang sa mga ganyang kanta eh. Yung mga baliw. Yan. Kalahati lang naman. Kalahating baliw. Yeah. Ang galing talaga. Yes, thank you everybody. Si Wayne Brooks in the house. Yun. Ito Mega pa. Million. Bibigay ko itong isang to para kay Tugang. Alam na ni Tugang to eh. Maganda rin to. For everyone, shout out to everyone. Yeah. So, enjoy lang kayo. OPM. Siyempre, no? There I was, an empty space on the shell, just minding my own world, without even knowing what love's life is all about. Then you came, you brought me out of a shell, you gave the world to me, and before I knew, there was so in love with you. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. Meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began when I met you. Little hair, and when I looked in your eyes, I just knew, I'm on something good, and I'm sure my love for you will endure. Your love will light up my world and take all my cares away, with you aching me. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing. And it all began when I met you.
you. Para sa lahat ng mga tugangs, kasi manod ka na lang paglagi, parang ikaw na lang ang magmaari ng lahat ng sama ng loob. Pagmumukha mo ay hindi maipinta, nakalimutan mo na bang tumawa? Sumasayang na ang puso mo sa lupa. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabigo, ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nandirito kami, ang tugang na tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginhawa, kami kasama mo. Kung sa pag-ibig may pinag-awayan, kung sa labi ay wag na sana mag-usapan na. Kung problema mo ay nagkatambakan, ang mga utang di na mabayaran, lahat ng bagay ay nadadaan sa usapan. Kahit sino pa man ang may kagagawan ng iyong pagkabigo, ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nandirito kami, ang tugang mong tunay ang awit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa, kami kasama mo. Hanapin ay kaligayahan, maging malalim mo magkababawan, sa iyo ay may nakalaan. Kami asahan at huwag kalimutan, kami ay nadalas na o minsan, pagkat iba na ang may pagbidag samahan. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabigo, ay isipin na lang ang pagbuhay kung minsan ay nagbibiro. Nandirito kami, ang tugang na tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa, sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa, sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa, kami kasama mo. Sandal mo sana ang ulo mo sa unan, katawan mo ay aking kukumutan, mga problema'y iyong malilimutan, habang tayo'y magkayakap sa dilim. Huwag mo na pinili kung nais mapaluha, pakiramdam mo'y sana'y guminhawa. Kung gusto mo ay magchichirya muna, bago tayo magkayakap sa dilim. Oh! Ito na ang pinakahihintay natin, ito na tayo magkayakap sa dilim. Oh, kay sarap ng mga nakaw na sandali, habang tayo'y magkayakap sa dilim. Oh, tugang, huwag mo nang pigilan. Oh, ang
nandito lang at nag-aantay sa bahay. Oh, habang tayo'y magkayakap sa dilim. Oh, ito na pinakahihintay natin. Ito na tayo'y magkayakap sa dilim. O kay sarap ng mga nakaw na sandali. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Halika na at sumiping ka sa kama. Lasapin natin ang ating pagsasama. Sa ating pag-ibig tayo ay umaasa. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Thank you. Okay. Grabe Nanalo talaga, na. grabe. Grabe. Kanino po mo yan dinedicate, Tugang? Tanti ko det? Tugang sa Sa'yo. lahat ng tugang. Ang Bicol na. Ay. Sa'yo nga yun. Lahat ng tugang. Ay! Ay, lahat ng Tugang daw. Ikaw naman, Auntie ko det, ha? Ay, sige. Sige, kasama din sa'yo. Baka mapahamak tayo, Auntie Codet. Basta lahat ng tugang. Ito na ang tugang na tunay na nagbarkada. Yan, di ba? Walang sinusan. Chanel, hello. Hello. Ang galing. Shout out. Palablab naman kayo sa ating Basta- co-host. Basta nandito ako, romantic ang dito, mga kantahan. Yan. Puso. Ay, request kayo, Puso, guys. puso. Sabi ko kabayan. Kasi, Yeah. Oh, naman yan, maglalako. Maglalako ng tonsel. Sinong gustong bibili? Papabenta kasi Oh. yan. Bili kayo, balo. Bili kayo ng baldo. Baldo ka dyan, baldo. Sabi po mo pa balot. Sabi ni Auntie Instead Codet. of baldo, balot. Auntie ko det. Ah? Kakanta ka rin. Narinig ko ngayon, balot. Oh, kasi aalis ako tugang. Sige. Gusto mong Oh, kanta sige. ka na ngayon? Yeah. Kanta ka na? Pwede, Pintahan mo si Tugang Berit Baldo. Kay Ayun. Baldo rin. Yeah. Kay, Basta dito, kailangan lablaban. Sige. Lablaban dito ha, walang iyakan. In love Walang daw. iyakan. Love song daw, Auntie Codet. Mayroon ka dyan? Tirahin mo na. Nakamute ka. Oh my God, I trying my best kasi wala tayong panlaban kay Tugang Baldo. Kaya, Magaling ka, magaling ka rin. well trying. Sige. Para sa lahat. At sa lahat dito Thank you, Edward, Gigi, MM Vlog. Thank you for staying, Minsan guwapa. hindi ko. Teka muna. Ayan, Tama and na, shout out Tugang. si Tugang Connie na naka-BG. Shout out. Ayan. Ewan ko kung ito. Dalawa kasi yung nakalagay eh. Kaya, teka muna. Request po, thanks Alna. Hindi habang nagbabasa ka. Sige, may request sa'yo, Tugang. I'll never go far away from you. Ganon? Ganon ang kanta na Sige. yun. Maganda yun. Hindi Kinanta. ko alam. Marami na kayo nagiging favorite. Sarap naman kasi ng mga kantang yun eh. Oo. Lalo na pagka napapangiti natin si Tugang. Oo, kasi mamaya iiyak na ako. Iiyak na ako. Ay, Iyak na Tugang pala kasunod. Connie eh. Kaya pala nandito si Tugang Eduardo. Hanap ka. Nakakainis naman. Oy, bakit kaya? Wala. Hello, Princess. Si Princess, yun, Princess nakamute ka yata. Okay, ito na. Tugang Connie, Para hanap. sa lahat. Tugang Connie! Yan. Connie, ay ba't ako? Antipunit kasi naka-close ka. What? Naka-close Hindi ka. ako nag-alagay.
Ha? Okay. Para sa lahat. Naka-close ka ba? Okay lang ba yung sound ko? As I write this letter, my heart's beating much too fast for my pain. Soon I'll be in your arms again. To think I'll be with you, to taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, I just wanna hear that most wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I heard that sound, that wonderful sound. I need you, my love. Why ever did we part? I need reassuring those thoughts have been storing up in my mind. When I get home, what will I find? Will you still remember? And will your love be tender and strong? I've been away from you so long. So when I'm home, I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I heard that sound, that wonderful sound. I need you, my love. Why ever did we part? My love, why ever did we part? Thank you mga tugang, kahit di marunong kumanta. Tugang! Auntie Codet, galing-galing. Ay, nandiyan na si Tugang Connie. Shout out, Lina Ariola. Yeah, at least mayroon ako kapalit. Thank you so much. Ayan. Tugang Mamshi, kanta ka, Mamshi. Yeah. Tugang Maria Monaco. Sige. Beret King. Kanta na po kayo. Ayan, Oh, sige. syempre. May request Ito si na. ano. Shout out Si- everyone. si- And hindi ako talaga magtatagal mga tugang. Sige, Tugang Auntie Bakit Codet. naman? May party Bakit siya. naman Auntie Codet? Wow. May party kasi mamaya, tugang birit. Party girl? Party Yeah. girl. Oh, yeah. Yeah. 13th anniversary kasi yung friend namin dito. Maghahanap pa ako ng wig. Bakit naman? Ganda-ganda na ng hair mo eh. Hindi, yung kasama ko kailangan mag-wig kasi buldid niya. Di lagyan mo na Kaya lang ng nga. bonnet. Katulad ko, bonnet na lang. Bonnet na. Hindi na ako magwi-wig. Kaya, gusto nga Parang- nila yung 1970s. Parang nadaplisan ako doon. Bald-headed na rin.
Gusto niyo maglasong ako ng isa bago ko mag-lift? Ano ko yung, may pelikula ako, Bicolana. Oh? Bicolana, may pelikula ako. Anong pelikula? Top Gun. Top of the world. Wala na lahat yung nasa ibabaw. Top Gun, wala na lahat yung nasa ibabaw ng buko. Yun ang Ay, yung ganun. pelikula ko. Akala ko ba Starring. yung bunit na yan, alam mo may bunit na talagang gamot sa ulo? Mayroon. Need na rin ni Paping magbunit. Oo. Yun na. Mahal yun. Yeah. Okay, aalis na lang kaya ako sa ginagawa. Ayan. Magpapaalam na lang ako, ha, Tugang? Mga Tugang. Sige, Tugang. Yan. Go, Sa Tugang. inyo na lang. Kasi nga ni, 1:30 na, mga 4 o'clock nandito mga bisita. Uy, Daddy Bong! Hello, Daddy Bong. Nandyan si Daddy Bong. Yes, sige. Ay, mag-love shout everyone. Thank you sa inyong lahat. Sige na. Yun ba, Tugang? Sige. Bye-bye, see you soon. Sige, Auntie Codet, ingat ka. Thank you so much. Ingat din. Thank you. Thank you everyone. Okay, may ginab shoutout sa aking husband. Daddy Bong! O, Tugang na dito siya, oh. Oo. Oh, Daddy. Daddy boom, Daddy boom. Daddy boom, Daddy boom. Saan nyo na, sir? Odette Yango! Kanta ko na lang. Balik ka. Odette, na time out. Big letters kasi yon. Sorry naman. Maria Monaco, 24 Tugang. Shout out. Malunggay, thank you so much. Pakikanta Miss yung Just Once. May sundo. May sundo, Miss Bell. May sundo. May sundo. Yeah, may sundo na. Sige. Kakabuko Ano ba yung na may mga partner. Shout out, Odette Yango. Oy, thank you, Odette. Shout out. Mega love shout out. Ayun na night boot talaga si Odette. Oy, may jacket ka na, gwapa. Na night boot kasi. Ano nangyari? Message. Big letters kasi Tugang. Kaya Big. ganun. Letters. Okay. Alright. Caps lock yung ano. Big letters then. Anyway, here we go. Ayan. You would always ask me those words I say and telling me what it means to me. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, and this is all I know. Come to me and hold me, and you will see the love I give, for you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I've told you I love you, and this is all I know. Never go far away from you. Will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Come to me and hold me, and you will see the love I give, for you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you.
back-to-back request. Ano man, for Connie B. Connie, Yeah. Connie, Banana B. Thank you, Tugang. Marites Miranda, welcome. Shout out, Marites Miranda. Meron din tayong MM. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are, back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. It's just once. Can we figure out where we keep doing wrong? Oh, why we never last for very long? What are we doing wrong? It's just once. Can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. No, we could break through it. We could just break through the heat. I gave my all, but I think my all may be too much. 'Cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing whatever we got going. And it seems sometimes we've all we've got, we haven't got a prayer. It's just once. Can we figure out what we keep doing wrong? Oh, why the good times never last for long? What are we doing wrong? Just once. Can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. I know we could break through it. We could just get through it just once. I want to understand why it always comes back to goodbye. Why can't we get ourselves again and admit to one another we're no good without each other? Take the best and make it better. Find a way to stay together. 'Cause just once. Can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. I know we could break through it, and we could just get to it just to walk. We can get through that just once. Baby, baby, give me one chance. For Connie B. Back to Tugang. Yan, no? Ang dami. And thank you doon sa nag-like ng song. Thank you. Alright. Grabe naman, oy. Ang galing talaga, Sir Mary Queen. Na-miss Uy. ka tuloy, Tugang. Na-miss ka daw ni Daddy Bong. Oo nga, ay, may nag-shout out, Sir Bong. Namiss. Daddy Bong!
Oy, thank you naman sa pagpunta sa aking bahay, Daddy Bong. Sinundo ka na ba, Tugang? Susundo na. Bigyan namin shoutout, Sir Bong. Good evening dyan sa inyo, ha? Good evening po. Good evening sa Thank you, mga... Tito Mickey. Baka gusto mong umakyat, Tito Mickey. Baka naman. Ayan. Tugang, bakit nagsisinyas na si Tugang ano? Gugaw ka na ba? Yes. Yes. Edward, Tugang. thank you. Ayan. Last song mo na yon. Hindi, wave yan, wave. Nagwe-wave wave. ako. Just, Ganon. waving ano lang yan. Hoy, Wave to Connie. everyone. Yan. Hello. Ay, nag-wait Ano sa iyo, Tito. Ano? Pageant wave. Ay, ganon. Connie, akyat na raw. Tugang, kaya yung nagpunta dito, Tugang, kasi nanonood siya kay Sir Berit King. Manood ka lang, enjoy ka lang, Sir Bong, enjoy ka lang. Nagustuhan niya si Sir Berit King. Oo, nagtatanong siya kung ano daw, kung professional singer daw si Tugang Berit King. Wow. Cute yan sa ating... Ay, hindi po. Ano po ako? Dancer po ako eh. Ano ba yan sabi ni Tito Wiki? Thanks, let's give the floor to Berit King. Oh? Sige. Another song, Tugang, baka naman. Request kayo dyan, guys. Sabog. Huwag ako mag-request. Wala na, Oy, pasabugin Jimmy, na natin. Over, ano? Ring. Mamaya, Tugang, pwede mo ka na. Help mo na lang. I could hardly believe it, but I heard the news today. Had to come and get it straight from you. You said you believed it, someone swept your heart away. From the look upon your face, I see it's true. Macho man. So tell me all about it. Tell me about the plans you make out. Hold on. Tell me one thing more before I go. Tell me how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long. How am I supposed to live without you? How am I supposed to carry on? All that I've been living for is gone. Did it come here for crying? Did it come here to break down? It's just a dream of mine is coming to an end. How can I blame you when I build my walls around you? Hope the one day we'd be so much more than friends. I don't wanna know price I'm gonna pay for dreaming. Oh no, even now it's more than I can take. Tell me how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? How am I supposed to carry on? Though that I've been living all is gone. Para sa lahat ng tugans. Siyempre yung mayordoma. I don't wanna know price I'm gonna pay for dreaming. Never done dreamers come true. Tell me how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long.
mga tugang nag-enjoy. Ba't parang mute kayong lahat? Wala ba ako marinig sa inyo? Grabe na. Oh, Speechless po kami. napapanga kami. Odit Yango, thank you, Odit Yango. Si Odit Yango, parang walang channel, no? Sa Fortnite Wala. lang. So much. She's a very dear friend of mine, si Odette Yango. I met her in some of my other platforms. That's why I introduced her to this circle of our community. So she'll be aware. Kasi gusto ko, she's a great singer. Singer din yan. Ay, baka naman. Odette Yango. Wala tayo. Baka Wala pa siyang siniset up. Wala pa, siniset up pa namin yan. She sings nice Whitney Houston. Wow. Very beautiful voice. Oh, sana very soon na. She's based in Thailand. So we're doing something so we can so she can set up her stuff. Yeah. Oy, But yes, thank you Odette Yango. Kasi mayroon si Eugene, mayroon siyang charity concert on May 1, guys. Invited kayo, ha. Yeah. Inaayos pa. Pero support natin sa channel ni Eugene. Siyempre. Oy. Siyempre. Thank you, Odit Yangos, for coming. Thank you so much. Sana sa susunod maka-join ka. Kahit hindi ako singer, ang host ang hindi singer. Ang mga guest lang. Wow. Hello po, Miss Odette Yango. Hello po. Ayan, thank you so much. Sana ano ba yon? Magkaroon ka ng channel talaga kasi sayang din. Ay nandyan ka na rin, 'di ba? Tugang. Uy, encourage mo kaya. 'Di ba? Ikaw na mag-encourage. Hindi encourage ko siya. Ano lang, we are doing something for her setup kasi nga. Okay. Sige. Binigyan ko na yan. Binigyan ko na siya ng something to put together. And Ayan. Thank you naman sa pagpunta. Ayan. Thank you, Tugang Merit King. Chichay and Mami Au, Jojo Lazarna, Tito Mickey, and Chow sa mga bagong pasok. Thank you so much, guys, for staying. And another song, Tugang, Ma'am Shia, hindi ka nakakanta? Hindi na tugang. basagin natin lahat ng mga puso dito. Hindi na tugang. Mega love shoutout, Chichay. Inaano ko ba? Inaano ko ba si Berit King? Inaano mo daw si Tugang Tito Mickey sa mga kanta mo? Tugang Ports Bell. Siguro siya, napapaluhan na lang. Baka may request ka Tugang Tugang Princess para team song ninyo ni Daddy Bong. O sige. Sana alam ko. Daddy Bong nakikinig talaga. Pinapunta para pakinggan ka Tugang Berit. Salamat. One Last Cry. Yung favorite song niya One Last Cry. Yung favorite song niyo? Iyakan talaga? No. Sa kanya po, One Last Cry, favorite song niya, One Last Cry. Huling iyakan. Buti na lang, hindi ko alam. Sige, kakantahin ko. Hindi ko kasi alam yan, so kakantahin ko na lang para sa inyo. Opo, thank you so much, Sir Bong. Kakantahin niya, pero hindi niya alam. Hindi ko alam pero kakantahin ko na rin para lang malaman natin kung alam ko. Para sa may team song na Huling Iyak. Wow, damdamin to. Shattered dreams and broken heart, amended all the shells. I saw you holding hands, standing close to someone else. Now I sit all alone, wishing all my feeling was gone. I give my best to you, nothing for me to do, but I won't
to get over you. Ain't nothing for me to do, but I won't cry before I leave it all behind. I've got to put you out of my mind this time. Stop living a lie. I know I gotta be strong, 'cause round my life goes on and on and on and on. Bakit? I'm gonna dry my eyes right after I meet my let's cry before I leave it all behind. I'm gonna put you out of my mind the very first time. Been living a lie. I guess I'm down. I guess I'm down. I guess I'm down to my last Wow. Thank you so much, Sir Hazel. Thank you po. Maraming salamat po. Thank Galing you, naman. Tugang Birit King. Oh my God. Woohoo! Ako wala akong team song, Tugang. May flying kiss pa tayo dyan sa lahat ng mga katugang. Thank you naman dyan. Ay, naku. Lasang ano yan? Lasang chichirya. Lasang chicheria. Ano kayang chicheria? Ano? Piatos na chicheria from Philippines. Was sa Australia, ano, may piatos kami. Piatos Hindi, ano kayo. lang. Ang chichirya ko, cheap choknat. Ay, paborito ng mga ano natin yan. Oo, di ba? Choknat Okay ko. ba? Surge, I love you. Ayan. Ay, Mami. Thank you for everybody. Thank you Tugang ha. Thank you talaga sa time at ano sa I love you guys. I love you Tugang and everybody here. Yan, maglalako pa tayo. No? Hindi pa tapos ang gabi ko. Meron. Ayan. Thank Ubusan you. pa ng ano Thank eh. you Tugang Ports Bell. Thank you. And See bukas you may again, Tugang. bukas may live si Tugang Efren, di ba? Oo, so doon naman ako. Ano yan sa Pinas? Pinas time. 5 p.m. So 7 Australia. Sige, nandun tayo. Andun din po si Forts Bell. Yan. So, Ayan, maraming thank nandun. you. Ay, sige Tugang. Ako wala ako dun eh. Wala mo? Lahat nandun pero ako wala. Ay, impossible. Naalala ko yung impossible. Ayan. Thank you Tugang. Sige po. Salamat everybody. Tugang. Ingat, I hope Tugang. I romanticized your evening. Yeah. Ay! Love. Sana all may pa-romanticize. Romanticize. Thank you, Tugang. Romanticized. Oy, thank you so much, Sir Birit King. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much. Salamat sa... Yes, Princess Magnifico. My pleasure to sing to the lovely ladies of Tugangs. Yan. Hindi ko na pwedeng iwanan tong Tugang na Thank to. you, Tugang. Thank you so much talaga. Ayan. Ingat. Maglalako pa yan ng tonsil. Ay, ikaw, Tugang. Maglasong ka na. Ewan. Mag-orabilis na tayo. Hindi. Aakyat si Tugang Connie. Tugang, akyat na Tugang. Ako naman i-orabilis na para may kasama si Tugang dito. Ay, alas 9. Ay, sige. Kanta ka ng one song. Nag-ano lang siya kasi naka-bed then pero nag-prepare siya para umakyat. Kasi may lakad din ako eh. Paglakad. Oo nga eh. Hindi na ako nga kanta Tugang. Tama na yung mga napakinggan ko. All right na ako doon. Ha? Kakantahin ko yung kinanta mo kanina na naiyak ako. Ano yun? Lang eh. Yun na. Points of view?
Oo. Points of view? Parang Okay. na-hurt na naman ako. Agoy, sana all na-heard. Bakit hindi Ano? umakit bakit hindi umakit si bro? Eugene Si Paranyal. Eugene? Iwan ko Oo. dyan. Uy, Tugang Fortswell, thank you. Bakit tumatawa si Tugang Fortswell? Ewan ko. Baka hindi pa siya tapos sa trabaho. Ay, alikan na Tugang Eugene. Kasi siguro mga 1 hour na lang ako. O, hindi pwede pa siyang umakyat. May lakad ako. May date ako. Okay. So, ganun. May last song. Akit ka na, Sir Eugene. Sige na, akit ka na. May last song, guys. Miss Mel, may ganap shout out. Still waiting, Miss Mel. Si Aldrin. Si Aldrin, malaki na bahay nito eh. Kape premiere. Ako lang nandun. Hindi mo... Alam mo, Tugang, may magaling kumanta. And then, yung kakanta, wali-wali. Yung susunod na kakanta, wali-wali. Uy, okay. Hindi nga. Magaling ka din kaya. Mamaya na i-add kita, ha? May maginap shoutout sa lahat ng mga Tugang para po sa ating lahat. Ano po? Thank you na kayo, guys, ha? It happened once again. Nagdita Tugang. Nagdita naman Tugang. Nawawala ako Tugang si Jet. Por un sueño. Saglit ang Tugang, ha? Saglit ang Tugang. A minute. Okay, saglit. Okay. Gora bells tayo, guys. Pasensya na kayo, guys, ha? From singer and then punta na sa wali-wali singer. For you and sa lahat ng mga Tugang natin, points of view. Alright? It happened once again. It happens every now and then. Feeling the hurt and hating all that man. Ready to stab it all, that's when I need a friendly face to see me through this lonely days. Just to put some sunshine in my place. Don't take too long, I need you here. I haven't got that far away, it seems. I am the kind of friend you know would stay with you through all the pain. Never to leave you in the rain. Ready to listen to what you've been through. Your woes to lose and share with others parts of you. We've been there once before and keep our parts of you. It doesn't really matter if they're never quite the same. We have our roles in different ways. We play the games of different folks with different strokes and keep our parts of you. The world seems bright again. It only darkens now and then. Most of the time there's just no telling when. Look up and see you've got me here. We may have gone our different ways, but since we are the kind of friend who'll always stay no matter what the pain. Learning to love the cup of rain. Ready to say we're here to stay in every way. Although we've got our different ways of you. We've been there once before and keep our parts of you. It doesn't really matter if they're never quite the same. We have our roles in different ways. We play the games of different folks
with different strokes and never really change our parts of you. We've been there once before and keep our parts of you. It doesn't really matter if they're never quite the same. We have our roles in different ways. We play the games of different folks with different strokes and keep our points. Thank you po. Thank you, Tugang. Pinapractice ko yan kanina lang. Maganda. Oo. Friendship talaga yung ano niya. Oo. Pero nakakaano naman. Nakakatakot na. Nakakaano yung lyrics niya. Maiyak. Nakaka-touch ang kanyang lyrics. Oo. Nasa na sila Tugang? Guys, na tayo Tugang, 3 hours na rin para mas maaga ako makalabas. Si Tugang akit daw, si Tugang. Miss Bell, I'm still waiting, Miss Bell. Alam mo na yun, Miss Bell, still waiting po, Miss Bell. And, ayun na. Maraming salamat sa inyo, guys. Meron si Eugene ng charity live on May 1. Tapos yung 8 niya, iba yung 8. May 8 pa siya? Oh, yung birthday niya sa 8. Tapos yung charity live on May 1, naka-schedule kay Maymay kanina. Alright. Sige. Madam Pres, akit na po kay Madam Pres at ako naman po ibababa na. Sige, Madam Tugang. Ay, si Connie. Guwapa! Connie, inom kang gamot. Ako nga, masakit. Uy, bakit? Ito. Hello, Princess. Hello, Guwapa. Nako, ikaw lang talagang nagpabangon sa akin. Kanina pa tong kasama ko sa bahay. Bangon ka na dyan ate. Ay, oo nga. Kasi ako, I'm not feeling good talaga. Nag-start ako. Parang, mahina din yung katawan ko. Tapos, ano yan? Diba, matagal ako nag-open ng cam. Sir Laurel. Good evening sa inyo, Sir Laurel. Parang gusto ko lang makinig ng music. Oo, yun yung ginagawa ko. Nasa bed lang ako naka. Pero syempre may mga pumapasok. Nahulog si Tuga. May mga pumapasok na pa isa-isa. Kaya kailangan mong Bakit nawawala ka, Tugang? Baka napipindot mo. Hindi. Wala naman yung mouse dyan. Yung yan. Laurel, shout out. Thank you for coming. Tugang Bigyan lang shoutout sa lahat ng viewers ni Guwapa Bicolana. Magpapaalam na ako sa inyo, Tugang Bicolana, Espanyola. Guwapa. Ano ba yan, Princess? Kaakyat ko lang, bababa ka na. Sige. Ano ba yan? Nandyan si Daddy Bong. Sundo siya. Sinundo na siya. Sana all may nagsusundo. Ako walang nagsusundo. May susundo na. Nagpaparating na. Walang nagsusundo talaga sa akin. Ako! Solo ako. What a life, nandiyan naman si Kuya. Nandiyan naman si Kuya RPT. Busy yan paggaling sa trabaho. Ano, Princess? So, busy sa trabaho, busy sa church, kaya walang susundo. Kaya magala ako mag-isa. Ewan ko yung anak kong eldest kung Sama mo ako dyan sa gala mo. Ay, sige, kung dito ka lang, gala tayo. Oo nga eh. Gala ako sa sa pinuntahan ko yung last time na video. Ati Aura Plaza. Shoutout to you. Ay, ba na Tugang ha, Guwapa. Sige, Princess. Okay, bye-bye. Ingat lagi. Thank you ha. Kumain ka na, Tugang? Kumain ka na? Hindi pa? Hindi pa. Wala nga ako sa gana kumain. Mayroon ako dito na sige, kanta ka. Para nandyan si Edward. Pinuntahan lang yun. Inaantay ka kahapon pa. Ano ba yung Inaantay talaga ako. Grabe siya. Totoo talaga. Kasi alam mo ba? Mods Vlogger. Vlogger, thank you. Alam mo sa isang live, binanggit ka niya, natawa ako. Hindi ko alam kung saan na live. Nandun kami. Alam mo naman, iba yung ruta mo, iba yung ruta ko.
Bakit ako bakit binanggit niya ako? Tugang Princess, pinapaakyat mo ba? Sa'yo ba yun? Aakyat siya kung naaakyat si Tugang Connie. So yung sinabi niya kahapon. Nasaan na si Edward? Ay, missing ka, Edward. Lumabas ka dyan. Pag umatapang ka. Madam Press, mega love shout out to you. Halika na, Madam Press. Halika, akyat ka. Oo. Matagal ka na namin hindi nakasama, ha? Magmukbang tayo. Halika na dito. May hinatid nga dito eh, in order kong kutsenta. Hindi ko pa kinain. Ay, mag-order pala ako ang baon natin sa ano. Bas. Lilian de la Cruz, anong kinain mo pa? At crunchy yan. Cereal. Cereal. Ay, masarap yan siya, ano mo sa, tawag nito, fresh milk. Wag na. Ay, ginangat-ngat mo lang siyang ganyan na parang yung parang chicheria. Gatas lang kasi paggabi. Pero pag ganitong ay mag-blow ako Magbamit ako. Kasi asilit ako, ayokong Gusto ko pahigaan na patulog na. Dahil pag ganito. Okay. Hindi, ng sikmura ako ng gatas. Pag-aral. Sige, akyat na, gwapo. Oy, yung L'Oreal, akyat na. L'Oreal. Magbaba ka ng baba ka ng hagdan para akyat sila. Last hour, try ko to, ha? Tapos yung isa kakanta. Makaya kong kantahan. Iwan, wala akong energy. As in, totally, wala. Hindi ko maintindihan. Magkaka-energy ka niyan. Diba, Edward? Guwapa, ha? Bakit na naman? Inaano mo na naman ako kay Edward. Tuga. Bakit si Ate Tito Mickey yung ko? Siguro, sigurong gumamit ng ni... Ayan? Tugang Princess, okay lang yung picture kasi antik ulit gamitin para pag wala naman dito. Kahit ay, Diyos ko naman. Thank you, napatawa mo talaga ako, Guwapa. Sige, try ka ta. Bago kong song, kasi hindi ko pa nakanta to sa bahay mo, so kakantahin ko ngayon. This is for you, Guwapa. Thank you, thank you. Bago akong song tapos. Ikaw lang ang mahal at lagi ko dasal, sana'y di magbago ang damdamin mo at ang iniisip mo lang ay ako. Huwag mong sasabihin mayroon ka ng ibang gilid, baka hindi makaya kung mawawala ka, dahil puso ko'y nasanay na palaging ikaw ang nais makita. Ganyan lagi ang aking nadarama, at bakit ikaw ang siyang minahal at aking inibig ng tunay. Huwag mo lamang sanang sasabihin iiwanan ako at may papalit na sa akin. Huwag mong sasabihin mayroon ka ng ibang gilid, baka hindi makaya kung mawawala ka, dahil puso ko'y nasanay na laging ikaw ang nais makita. Ganyan lagi ang aking nadarama, at bakit ikaw ang siyang minahal at aking inibig ng
laging ikaw ang nais makita. Ganyan lagi ang aking nadarama. At bakit ikaw ang siyang minahal at aking inibig ng tunay? Wag mo lamang sanang sasabihin iiwanan ako at may papalit na sa akin. Iiwanan ako at may papalit na sa akin. Alright. Back to you, host. Hello, Madam Pris. Akala Long ko time. kasi mag-end na. Ayan. Nag-PM kasi si Guapa Baclana. Sabi niya, bumangon ka na dyan. Tugang. Kasi mag-EN na ako within an hour. Kasi Oh. mag-aalis daw siya. Kaya nga, Sabi ko, sabi ko, bumangon ka na ay, para Mm. may energy daw. Siyempre, may naghahanap. Alam nga, Ayan, hanap tayo. May utang. Ano eh, may utang. may utang. Sino hinahanap? Si Utang na. Connie? Oh, may naghahanap na sa akin. Hindi naman ako nangutang sa kanya. Nakakamiss Ba- naman. Huwag naman Oo, utang. may naghahanap. Malay mo naman. Yun na yun. Oo. Sana all may nakakamiss. Wag nang pakawalan. Charot. Charot talaga to sa ano. Kasi baka mamaya niyan yung iba. Hello, Rel. Comment. Wait. Laurel Adventures. Si Ate Aura Plaza. Good morning. Ay, yun, Tito Sister Dino, Yes. ano yan? Dino the Filipino vlogger. Kantahan mo kami ng lobat. Sino? Si Dino? Kumakanta din niya. Makanta yan, lobat. Lobat? Ang cellphone? Lobat na ba? Yung song na lobat na ba? Lobat na ba? Good morning to you from Canada. Taga-Canada din pala si Dino. Magkaano sila ni Laurel? Matagal ko na silang makakakilala. Di ba pupunta Oo. sila yan? Eugene. Yung, Kay Eugene. kay Eugene, pero dati pa kay yung dati mga kagrupo mo, sis, Mare. Bernie sa Bordo. Yes, oo, doon ko sila Oo. nakikita. Kaya matagal ko na Oo. makakilala yan. Bago kay Eugene, kilala ko na sila at kadikit ko na sila. Ay, request kayo guys. Asa na ba si Eugene? Nakakainis. Magtatampo talaga ako. Sabi ko Ano ba maaga usapan natin? Di ba usapan natin kagabi? Pag wala siya pag-uusapan natin. Ay, oo. Sige nga. O, sige. Ikikisa natin siya. tayo. Pag Wala mo siya. Kaya pala, kanina, sinabi Wala mo na ko, siya. agad ka maaga. Oy. Agad ka maaga pag ikaw ang marites tayo. O, siya na Baka yung usapang baka umaga pagkakaintindi niya. Hindi niya na-gets yung maaga. Pagkakaintindi niya maaga. Alam Si niyo na- Tess. Akala ko kasi mag-end na. Nagpapaalam na si Ma'am si Tessa. Sabi ko ay na din. Tapos Hindi, sabi ko, Tugang. makiat na rin. Sabi ko kay Tugang Connie, umakyat ka na kasi mga 4:30, mag-end na ako kasi alis ako. Kasi may Anong oras na ba? Edward! Nandyan na si Edward. Umakyat ka nga, Edward. Akyat. Hi, Edward Castillo, sir. Ayan. Akyat po. Miguel, shoutout to Edward Castrello. Edward, huli ka na. Hindi pa nakanta si wag ka muna mag-virtual hug dyan. Ay, nag-virtual hug siya. Anli ba? Anli hugs. Sige. Kakanta na si Connie. Request ka dyan, Edward. Anong gusto mong kanta? Uy, stay ka ha. Pinabangon ko yan si Connie para kantahan tayo. Ay, ikaw pala. Hala, grabe si Gopa. Binibinta na. Binibinta na ako. Harap-harapan na. Bintahan na to. Binta talaga. Huwag ka na umangal dyan. Para makasano na tayo. Makamove na. Sana all bibenta.
Oo, talagang binibinta na niya ako, Madam Chris. Oo. Sana all nabibenta. Okay lang yan. Ay, good vibes lang ha. Joke lang. Joke lang kasi Good vibes lang tayo dito. Di ba? Ayan sila na nag-picture. Mapalo tayo dito. Ay, behave. Good vibes lang ha, good vibes lang. Walang totoong bintahan dito. Pero kung may totoong bibili, pwede rin. Pwede rin. Ay, yes. Ay, kumbaga may ano na, may Kanta na. Huwag ako. Maritisan lang ako. Kanina pa yung mga kantahan. Ay, Edward, halika na dito. Pagbigyan mo na kami. Kanta na free to Ayan si Madam Edward, Chris. aakyat yan, kakanta yan. Wala, tawan-tawa si Edward naman, oy. Tumawa. Hindi naman, kasi mayroon ng isa ngayon. Ay, nako. Coming soon. Nagmamine? May nagmine na ba? May nagmamine ba? May nag-mine na sa'yo, Madam Pres. Oo. Sa Hindi, iyo. ikaw daw eh. Madam Pres! Doon sa pinuntahan mo, hindi mo siya type? Ha? Ano ba yan? Parang hindi mo ako na-update dyan, Gwapa. Parang kasi naman, pumunta siya sa isang live, message ako, nandun siya. Tapos? Ano ba? Hindi kasi parang nung pagpasok ko, sabi niya, ano sabi? Sabi niya, uwi daw siya sa Pilipinas, maghahanap daw siya ng papakasalan. Sasakal. Sabi niya, sasakalan. Tapos, habang tumatagal yung, yun ang sabi niya, nung bagong pasok ako. Tapos, habang ang tagal na naka-BG ako sa ano niya, parang ayoko magsalita. Walang spark? Walang spark, Madam Pres? Walang spark. Shinout out niya naman ako. Kaya lang yung mga salita niya, parang may kaaway. Wala namang umaaway sa kanya. Sabi ko, wala namang umaaway dito. Parang yaw-yaw siya. Walang may kaaway. No, ganito. Tapos, na-discourage ka agad. Hindi. Kasi nga, minsan kasi sa live, minsan tinatapik nila or ano nila, yung politics ba? Oo. Ay, naku. Wag yan politics. Sinlang, gano'n. Kagaya ko. Bakit ka umaaway? Wala namang umaaway sa'yo. Bakit ka umaaway? Pumasok ako doon, iba yung sinusupport nila, tapos salita sila ng salita against the ano. Hindi, syempre, hindi mo magugustuhan. Kasi kung live in YouTube, wag na yung kasi hindi ko naman gets yung topic nila, yung punot dulo ng usapan nila, hindi ko naman gets, di ba? Sabi ni Edward, need mag-ground para may spark. Paano ba yun? Paano magka-spark Starter ka. Pare, sige nga, may topic. Paano mag-spark? Ano ibig mong sabihin? Sige nga. Ikaw ang tinatanong ko. Ikaw ang tinatanong ko. Wag mo akong tanongin. Ikaw, paano mo masabing may spark or magkaroon ng spark ang isang tao sa'yo? Or Ako? Oh, ikaw, alangan si Connie. Akala ko si Edward kausap mo eh. Hindi, ako naman kasi, kasi tumitingin ako sa ugali ba? Sa kung paano niya ako i-treat, ganun, paano niya ako pansinin, ganun, doon ako tumitingin. Tapos, yun. Wow, kung talagang nagki-care ang lalaki sa'yo, siguro, somehow, in some part, kung nagki-care siya or in some part, siguro ma-fall ka sa kanya. Pero kung hindi naman siguro siya nagki-care, take for granted ka lang, sigurado, kahit may gusto ka doon, mawawala talagang gusto mo doon. For granted talaga. Yes, of course. Tatanungin ko rin itong walang love life. Ay, usapang love life tayo ngayon. Sige na. Ayan. Anong kayo? Bakit tayo napipagsalan ka na nga tayo? Hindi, mamaya na. Magtatanong muna ako. Baka kung ano pa masabi ko dito, talaga na. Wala ako kaya sa kondisyon. Tapos kung ano mo tatanong mo sa akin, alam mo naman, diretsa ako. Okay lang yan. Ayan na. Makit na. Handali, tatanong ko lang, ikaw Tugang Connie. Dalaga si Tugang Connie. Ninang Bicolana, nagmamarites Huwag ka muna, nak. May love life ka na. Ay, may love life. Sorry. Ayaw nga pala si Ate Connie.
dalawa sa Ikaw taas. ikaw talaga the Mongol. Eh di wow, to you. Magtatanong lang ako kay Tugang Take Con. for granted talaga. Oo, o di ba? Paano mo masasabing ang isang tao magkaroon ng spark sa'yo? Eh, paano kung nagki-care sa'yo na wala naman talagang gusto? Nagki-care sa akin na Oo. ako, hindi ako magkagusto tapos nagki-care siya sa akin. Oo. Ang babae kasi gwapa. Ang pagmamahal o ang maibibigay na pagmamahal ng babae kung ang lalaki kasi maganda at magaling magdala sa iyo at pinapakita niya yung care at saka yung through feeling sa iyo. Ang babae madali lang din naman ma-develop, di ba? Nairikos? Correct. Di ba? Yung babae, mga babae talaga ganun. Pero kung nakikita naman ng babae Tunggulin mo lang, si Ate Connie. lalaki, Yung may mga guys naman na ewan ko po-fall, sa'yo, doon Damugul. tayo na ano eh. Ay, nagki-care. Pres, kasi ang babae, kaya nga sabi ko, mas gusto ko yung mahal ako. Mas gusto ko yung mahal ako. Kasi ako, matutunan ko siyang mahalin kung may mga katangian siyang gusto ko. Iyon naman pala. Diba? Oo. Matutunan yun ng babae. Pero ang lalaki kasi, pag hindi ka gusto, hindi ka talaga gusto. Kahit hubaran mo pala lahat yan, hindi ka gugustuhin at mamahalin yan. Oh, kaya mas gusto ko Ganun pala yan. mas gusto ko na si lalaki ang magmahal sa akin, di ba? Di ba? Eh di wow. Pinahal mo na nga. Ano ba yan? Dapat pala ipasok si Ate Nagkikita Connie. kasi kaibigan kanya. O iba naman yon in some sort of may nagki-care dahil kaibigan ng Toring. Kaya nga wag mag-assume, o di ba? Kailangan wag mag-assume. Antayin mong talagang magsasabi ang si lalaki sa iyo. Oo. Kasi mahirap yung mag-assume, masasaktan ka lang. Di ba? Eh di wow. Mahirap talaga pala. Oo. Kung ikaw babae, gusto mo yung lalaki, ano na yan lahat, hindi ka pa rin gustuhin yan kung hindi ka gusto ng lalaki. Oy, Mami. Oo na nga eh. Mahal, sabi ni Mami Au. Yun. O, totoo yan. Yun, yung ano ni Tugang Con. Hintay mo magsabi. Kung wala, kung ayaw talaga magsabi, wag na maghintay. Move on. Maghanap ng iba. Oo, di ba? Move on. Move on with your life. Oo. Darating at darating yun. Hindi kailangan hanapin yun. Kaya nga sabi ko kay Gwapa, kung talagang para sa akin, darating yun para sa akin. Kung hindi, okay Ate lang Connie, din. bigla lang Ganun dumating. lang. Oh. Pero kung may dumating, give him O a talagang chance. May dumating talagang na. take the chance, the opportunity. Hindi na lang, di nagsabi. Kung hindi, Malay mo, mag-work kayo. At saka, diyan mo na nakita ang ano mo. nakala mo may gusto Magiging yung forever mo, di ba? Ano ang sabi ni Edward? I think mas maganda pangasawa ay kaibigan mo din. Kasi kapag tumanda na kayo, kahit wala na yung spark, andun pa rin yung friendship niyo. Ay, gusto ko yan, Idol Edward. Gusto ko yan. Pwede rin. Pero, kung naging asawa mo na, ituloy-tuloy mo na yan para mas maganda yung Hindi, mag-type kayo dyan. relationship ninyo, di ba? Basahin natin. Pangalagaan na ng husto, di ba? Para tuloy-tuloy na yung spark. Oo. Sasagutin ni Yung Connie spark maging star-star na yun. Oo. That's around the corner. Kailangan may sinabi. Eh di wow. O di ba? For it host, sabi ni Tugang Meryl. Di kaya ako nagsalamin. Wait lang. Ito ang Love is just around the corner. It's there who goes for it. Oh. Sabi ni Meryl Ventura. Idi wow. Ito ang pinakamaganda. Anong pinakamaganda? Sino ang maganda? Sino? Ang tanong. Ang Meron din ang marami spark sa Meralco. Mahirap din palang mag-assume twice, no, na ano. Mahirap. Kasi minsan kung nag-assume ka, masasaktan ka lang eh. Mas maigi yung si lalaki mismo magsabi sa'yo. At least, kumpirmado mo may gusto siya sa'yo. Pero naman siguro Tugang na ano, na kahit na hindi nag-assume ka na nagkaroon naman ng ano, ng
ng love talaga. Siguro talaga, hindi Baka lang naman kasi Gwapa, maraming klase ng love. Love ng pagiging kaibigan. Love as a di ba mas maganda yung love as a kung talagang Ate Connie, partner dyan ako mo siya, galing. kailangan maging asawa mo. Ay, mas maganda yan damunggol. Yung galing sa pagkakaibigan, friendship until nagiging love at Hindi, nagsimula sa damunggulan, Ate Connie. Yan, agree ako dyan, Tugan. Ha? Wow. Kasi Nagsimula kasi Wala sa sa damunggulan, yung damunggulan. asaran. Yung asaran. Buli-bulihan, ganyan. Tapos hanggang sa na-develop kayo sa bawat isa. Hanggang ngayon, binubuli ko pa rin eh. compatible, iba yung gusto mo, tsaka iba yung maraming hassle talaga at hindi kayo Unconditional. Ano yan? The best love is Unconditional love. Aba, syempre, yun ang mas maganda. Pero, syempre, hindi natin... Kahit ano pa, di ba? Oo. Minsan, hindi Mas na... maganda yun. The best talaga yan. Ni Lord sa'yo. Nagsasalita si Madam Pres, aba. papunta. Kasi pag di kayo compatible, pag mag-asawa na kayo, magkakaroon ng problema, baka mauwi Pag pa hindi kayo sa compatible, eh di hiwalay. damunggol. Compatibility? I don't think so kasi hindi naman pwede na magiging partner mo is pareho kayo ng gusto. Kasi mayroon din minsan na hindi mo gusto, tapos gusto niya. Bakit pakikibagayan mo ba lagi na kailangan yung gusto niya is gusto mo rin? Hindi naman siguro ganun. Wala lang ang perfect. Kaya kailangan yung imperfection nyo, kailangan yung i-work out yun. Na pareho kayong intindihin yung bawat isa. Yun. Kasi hindi naman sa lahat, kagaya ko, ayaw ko na magkape, tapos ang magiging partner ko pala, mainlaban ko, mahilig sa kape. Papayaan ko sa gusto niya. Doon ako sa gusto ko rin. Ako umakyat na. Diba? Ayan, umakyat na si Chay! Baba na ako, nandiyan na si Damunggol. Eddie, Ay, wag. Tumigil ka nga dyan, damanggol. Kailangan compatible. Ayan. O, diba? Itong dalawang to diba? Sabi ko na sa inyo, ayan, nag-aasaran kayo lagi. Yung pala, nagiging sila. Talaga nila. Paano mo ba masasabing compatible kayo sa isa't isa? Sige nga. Katulad Compatibility, Madam Chris, is yung nasabi niya na, kunyari, ako gusto ko hot coffee, tapos gusto niya is cold coffee. So, paano mo sasabing compatible kayo? Ibig sabihin na kailangan din ba pareho kayong hot coffee ang gusto or kailangan maintindihan mo na lang siya? Paano mo masasabing compatible kayo? Compatible kayo sa bawat isa? Kasi Paano mo masasabi? Compatible dapat. Incompatible. Hindi kayo, kasi hindi kayo pareho ng gusto. It means hindi kayo pareho ng gusto. Pero what I mean is, you have to consider na kailangan mo i-accept kung ano yung ayaw niya. Kaya nga, di ba? Halimbawa, O di ba? Kagaya mo, ayaw mo ng kape. O tapos siya, gusto niya ng kape. So, ibig sabihin, paano mo masasabing compatible kayo? Kunyari, kung gagawin nyo na lang na dalawa, intindihin mo na lang siya, ito yung gusto niya, bilhin niya yung gusto niya, ikaw bumili ka din ng gusto mo, ganun. So, magkakaintindihan, masasabi mo bang compatible na kayo niyan? Or kailangan makahanap ka ng pareho mo na hot coffee ang gusto? Bakit hindi ba nag-work pag hindi kayo pareho ng gusto? Bakit yung asawa ko dati, yung namatay kong asawa, Masaya kung magkaiba ng hindi naman kami nag-aaway sa mga bagay na hindi ko gusto at ayaw niya. Kaya nga, Hindi naman kasi yun ang basihan Pag-usapan talaga. yung dalawa, kasi kung mahal niyo ang bawat isa, tanggapin niyo kung ano yung kakulangan ng isa at ang kakulangan mo. Dapat accept din niya yun at tanggap niya yun. Kasi wala nang perfect. Hala, Yun ay isang Marites na pala meaning dito. Mali yata ko lang Marites to. naakyatan. Hala, mali yata ako ng Hoy, akyat. Chichay, mag-share ka dyan. Tumigil ka dyan. Mag-share ka dyan. Hello, mega love shout out. Hindi ka naliligaw, dito ka lang. Hindi ba? Akala ko mali ako ng pinasukan. Ang asawa-asawa na kasi.
Sabi ni Edie po, reality masaya. In reality, masaya ka ba pag ganon? Masaya, edi wow, kung mahal mo. Kasi pag mahal mo isang tao, masaya ka. Pero kung wala ka pagmamahal, andun ka sa hindi masaya. Lin Vlogs, thank you, guwapa. Lin Vlogs, thank you, Tugang. Kasi pag in love ka sa isang tao, masaya ka syempre. Alam mo, umiiyak ka. In love ka eh. Mahal mo siya eh. Alam mo na umiiyak ka. Kailangan magkapareho ba kayo ng gusto? Hindi ka ba magiging masaya kung iba yung... Di ba one-sided lang yun? Magiging one-sided lang yun kung alam mong hindi ka rin mahal niya. Ikaw lang nagmamahal. Yun yung one-sided dun. Pero kung alam mong mahal ka rin niya, kahit ganun pa man na hindi ka perfect at tanggap ka niya, eh di both side yun. Both sides dapat, di ba? Pero yung mahal, pareho kayong nagmamahalan, di masaya kayo dalawa. Di ba? Okay na ba Pero tayo? wag mo lang hanapin sa kanya yung bagay na gusto mo na wala sa kanya. So dapat accept mo siya kung ano siya talaga. Correct. Correct. Hala, bakit ako na? Hoy! Wow, okay na ba? Madam Pris, ayoko na magsalita. Ha? Nagsasalita si Madam Pres. Ayoko na magsalita. Ikaw na dyan. Mag-share ka naman, Madam Pris. Yun na nga. If you look for perfect compatibility, you will end up single. Exactly. You're on point. Paliwanag ng paliwanag. Sininang Bicolana, kumakain lang. Kapag magkasama. Oy, ano ko? Oy, gusto ko yung sabi, comments ni Merel Ventura. Which is true. Totoo yan. Kasi pag lagi mong hinahanap yung isang perfect compatibility, talagang magmamangkay ka kung babae ka. Mag-single ka, mangkay ka hanggang sa tumanda ka, hanggang sa mamatay ka na nang wala kang partner. Ganun yun. O diba? Realidad yan eh. O sige, kain ka lang dyan, guwapa. Tapos mamaya, sabihin mo sa akin, hindi ka pa pumayat ha. Sige, kain mo lang yan, guwapa. Si Ninang, kumakain lang talaga. Alam na kami. Bala kayo. Ate Aura Plus, sabi niya, intended, the Mongol? The Mongol? Oo, Mami Aw, nakikinig ako. Sila dalawa talaga umakit dito. Biruin mo yung yun ang nagiging topic. Natutulog na siguro yung dalawa eh. Biglang nagising eh. Tulog na kami. Tulog na kayo, Nak. Nagising sila eh. Kasi love life kasi pinag-usapan. Which is, ano naman. Hindi nakakatulong kasi sa isang relasyon yun. Yung mga bagay-bagay na ganyan. Kasi kung patuloy kang hinahanap kung ano yung gusto mo, ay di wala talaga nangyayari. Tugang ko ni kasi single yan, saka si Madam Pres. Kaya kayo, hindi nyo na kailangan yung paliwanag dyan. In love na kayo eh. Oo nga. Matulong na kayong dalawang Mongol kayo. Papaliwanag mga experience nila. Ngayon ko lang tong nakasamang dalawa na hindi nagbabangayan dahil sila na. Uy, anong hindi? Ano hindi? Sa private na sila nagbabangayan ba? Parang ganyan. Akala mo lang, Ate Con. Ganun. Bago chinilas ko eh. You know what? From the bottom of my heart, talaga I'm happy for you both. Na naging kayo na. O, diba? Kasi lagi lang kayong bangayan eh. Pag umakyat ako kay Chichay o umakyat ako sa LS mo, nagbabangayan talaga kayo dalawa. Ate, konsa mo nang ulit-ulitin yung kayo na. Okay na isang beses lang, ha? Alam na ng lahat yun. Grabe si Chichay. Repeat lang. Lagi ko tong repeat. Sige ka. Parang si Boss Amil lang. Sige ka, Chichay. May nangyari, di ba sa Amil? Si Boss Amil kasi Ninang, paulit-ulit din ang sinasabi. Si Boss Amil, umakyat tayo sa Kodit. Wala na ba ibang masabi? Alam niyo ba kung sino pinagtripan niya ako? Tapos sila andun sa baba. Okay, tama.
Sinabihan ni Lulis Oo, umayos. sinabihan siya ni Lucila talaga. Umayos ka dyan, Amel. Napagsabihan. Ay, Amel, nandyan ka pa ba? Loko-loko Almost din. Amel. Loko din to si Amel eh. Damunggol din yan, Ate Connie. Ano ibig sabihin ng damunggol? Secret. Gaya niya. Kung ano siya. Sa mga damunggol lang nakakaintindi nun, Madam Pres. Kung ano siya. Bahala kayo dyan. Damunggol. Imahin ko pa ba yan? Umalis na yung Bago ang mga channel ko ngayon eh. Ay, Madam Pres, kumusta na pala yung ano mo? Ah? Lana. Kumusta na pala? Ganun pa rin. Kumusta kayo? Yung pa rin. Ganun pa rin. Kumakain ako ng lunch. Cereals lang. Sana all. Sana all ang Ay, ano. Ay, may love Ang life lunch si is Madam Pres. cereal lang. Cereals Madam lang. Pres, may love life ka na rin. Hala, sino sabi? Sabi ni Ate Connie. Sabi ni Ate Connie. Sinabi ba siya? Ay, wala akong sinabi, Hachi Chan. Ay, wala ba? Ano yung kinakamusta mo? Ano ba yun? Iba yun, iba. Ay, ba yun? Para kayo mga, teenager. PBB teens kayo. Sabi na. Hindi, nahanapan ko BBB pa hindi niya daw type. Ay, nako. Ano na? Hinahanapan Sino niya hindi niya. tayo? May isang na pinapunta niya ako. Nakita ko naka-LS, napunta naman ako. Naghahanap. Tapos, hindi mo siya type. Walang spark daw. Kaya umalis. Nakita mo, nahulog yung cellphone. Ano nangyari? Andyan si Madam Pres, GMA. Alatang-alata, Madam Pres. Andyan daw si Boss Amin. Hindi kasi Boss makulit Amin. ako Labas ka, boss. Dalawa ko ng galaw kasi ng paa ko. Napatawa ko sa iyo. Nahulog yung cellphone. Mami Kasi cellphone na. ang gamit ko. Ang hindi talaga ng galit mo doon, hindi mo siya nagustuhan. Nahulog ang cellphone mo. Nagdabog. Nagdabog tuloy. Nagdabog ba? Tayo doon. Anuhan mo Nagdabog na. siya. As in, matindi talaga. Tapos makulit ang paa ko kasi nangangawit. Bakit ayaw mo doon? Ano ka ba? Ha? Sino ba yun? Hindi naman sayaw. Yung mga parang hindi naman niya ako kilala. Parang teenager Ayoko talaga. lang yun. Wala Ano yung narito sa iyo? Narito sa iyo ba? Bakit hindi Wala, ka nakilala? hindi. Wala. Pinatingnan niya lang ako. Parang teenager talaga, nagdi-deny pa. Hala. Sabi niyo, hala. Madam Pres, hindi ko get. Hindi ko talaga na-get. Oo. Bakit ka napunta? Ang tanong ko, bakit ka napunta sa LS niya? Bakit ka kako napunta sa LS niya? Sinong nag-ano sa iyo? Nakita lang yung picture niya, ni Madam Pres. Lang pumunta. I-shout out naman niya ako. Oo. Sorry Di ba guys. pinatigilan ko sa inyo? Dikitan nyo to. Kasi nga, nung time na nag-live, ako nang napunta doon. Sabi ko, di Di ba? ba nag-uusap tayo nun? Di ba hoy, hindi ka nagdikit. Si Madam Pres nagdikit. Hindi ka nagdikit. Wapa mo, binubuya mo na naman si doon, si Madam Pres? Hindi ko. Sinabihan na kita, di ba? Ito pala si Ninang eh. Sinabihan na kita, di ba? Ano ba? Hindi ko. Ninang. Oy, Ninang. Tapos Pagalitan mamaya ka sa na, Kuya IG. hindi ka nag-less ng kilos ha. Tapos kain ka ng kain dyan. Nag-less ako ng kilo. Binubuya mo doon si Madam Pres, tapos hindi naman gusto ni Madam Pres yun. Di ba si Madam Pres ang magkaroon siya ng spark doon sa gusto niya. Sino pa talaga Wala gusto? talaga. Tutulungan kita. Sino ba? Eh, syempre yung kasama niya sa trabaho. Kaso, ano lang yun, BS? Hindi natin kaya yun kasi kayo, Jen, magtatampo talaga ako pag hindi ka umakyat. Kanina ka pa. Hala. Hindi akit. Yan, narinig mo na. Mula sa kanya talaga yan. Mula kay Guwapa. Magtatampo daw siya pag hindi ka umakyat. Umakyat ka na dyan. Hala. Iniwanan na nga ako ng mga... Eugene. Alam mo na.
Sino ba yun, Ninang? Bakit di mo pa yan namarites sa akin? Sino? Ang Yung alin? isang araw pa yun eh. Ano ko yun sa isang live eh. Saan ba yun? Saan ba Ay! yung live? Sabi mo! Eh, syempre, busy na kayo sa love life ninyo ni Damonggol. Tumigil ka nga, Hindi po, Chichay. busy po ako sa office kasi nasa ano na balik office na ako. Balik Wala na ako office sa na. bahay balik lagi. office na. Okay lang po ba? Sana all. Sana office na. Hindi ko nakakilala yung sarili ko eh. Talaga, ha? Kilalanin mo muna, Chichay. Ako nga, Maglaan ka kilala ng ko isang eh. oras. Ay, okay like pa? Kasi din na Masarap talaga yung may makakakilala na sa iyo, no? Ang sarap ng Ay, nako. pakiramdam. Ay, nako. Sige, magmarites na lang tayo ng about love life. Kumusta? Ay, wag dito. Ay, wag akong tanongin kasi zero love life na ako, ha? Wag akong tanongin talaga. May mga love life May na-mag-ed ka na. May Tayo? na-mag-ed ka. Ayusin niyo kasi pag ako nakalipat ng lugar, hindi ako makauwi. Ay, bakit? Aalis ka Uy, na, batang Ninang, ala dyan? eh. Mag-ilab. Batang alae, channel. Batang ala eh. Idol. Mag-ilab shoutout. Aalis ka dyan sa Spain, Ninang. Hello. Bakit alis? Punta ako ng Jupiter. We. Susunod ka kay Ate Connie. Ha? Iba yun? Hoy, sa Mars kaya ako, sa Jupiter siya. Tapos si auntie ko dito is sa Pluto, kaya yun nawawala lagi sa ano, sa orbit. Mabuti ako Ate Connie, isa lang mundo ko. Ay, sarap naman. Nakakabili! Oo! Biruin mo, Madam Chris, may isa lang mundo niyo. Sana mayroon din sa akin. Alam ko naman mundo ko eh. Katabi ni Ninang. Tapos kakantahan pa ng ano, na song na, nang dumating ka. Asan ka pa niyan? Naku. Sige nga, kantahan mo na lang kami. Natawa tuloy si Edward. Halika na dito, Edward. Kuya Magmarites na, Edward, hello. Halika na sa amin, sa Team Tugang, marites na. Ako ang leader. Hala, pinanindigan na nila. Pinanindigan ko. Pinanindigan. Hindi, kasi may nireview ako ng ano, may nireview akong Guwapa, mahirap talaga kumain ng cereal. Alam mo, guwapa, mahirap kumain ng cereal. Kumain ka na kaya ng rice. Wag na muna. Natatawa ako. Tama ako, Ate Karen! Uy, kakanta na nga ako eh. Guwapa ka rin. Hindi ka lang shoutout sa iyo. Anak, kami nito lang live. Kakanta na nga ako. Mamaya na kumanta. Charot. Kakanta na. Wala talaga to, wala. Ate Karen. Hindi maganda ka. Hindi masaya, hindi yung malungkot. Yes. Naman. Ako hindi kilala ni Ate Karen. Andyan ba si Damong? Andito si Damonggol. Andito. mo eh. Hindi nakikita kasi madilim po. Pasensya na po kayo. Oh, yun. Ay, sorry. Magtigil ka dyan bungal, ha? Sorry. Ganyan po kami. Karen, tingnan mo yung profile, ay yung ano niya, Karen. Oy, in fairness ha, kahit maitim at saka bungal yan sila, nagmamahalan sila. Pisay talaga. Hindi na. Uy! Ito na, ito na. Uy! Ano po yan? Sila na. Ang galing mo yan. Si Karen, agad magkatabi sila. Magkatabi kayo ni Damonggol. Tama na, kumanta ka na. Bilisan mo. Dalian mo. Kumanta ka na. Bilisan mo. Nang dumating ka, dali na. Damonggol. Ayan. Ako kakanta ng refrain. Uli kasi Karen, uli. Ako, ikaw makakalapit ka dito. Ako kakanta ng refrain. Ay, ba't ako napunta dito? Remove muna tayo, guys, ha? Ala, si Ninong. Uy, hindi ka stereo.
Stereo, stereo, Damonggol. Ang pangit ang tunog. Stereo, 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 stereo. Anak. Oh, ulit, take two. Yan! Ang puso'y ko'y nangina na para bang pawala. Ate Karen. Wala na rin sisay ang buhay ko ito. Oh, late ka naman, Ate Karen. Punta ka doon sa premiere ko. Dali, nandun. Wag. Wag mo siya papunta. Ako kakanta ng refrain. Huwag ka nang pumuti. Lagi nang madilim. Dito ka lang sa aking tabi. Damungol talaga. Nang dumating ka sa bahay ko. Binago mong lahat, pati ang kulay ko. Binigyan mo ng ngiti kahit bungi. Ay! Ang buhay Bakit ako walang hiya? ko sa'yo na hindi kita iiwan. Yan ang gusto niya, di ba? O, di masaya kayo ngayon. Kuya Dino. Kapag ika'y lumalapit, ika'y nangangagagat. Magagandang ngiti sa akin. Huwag kang maingay. Sa pakinggan, awitin kong ito, iis lang, kulang sa ngiti. Si. Masaya yan. Oo naman, Ate Karen. Siyempre, Ate Karen. At makapit. Kasi bago chinelas niya, guys. Hinapon mo lahat, pati
chinelas ko eh. Bago chinelas yarn. Bago chinelas ko eh. Bago niya laptop eh. Ay, Hoy! Daldal nito eh. O, di ba? Daldal di ba? nito. Ako ang kininig. About dyan sa dalawa. Huwag ka na nila magkwento. Proud kayo. Kaya mag-end ka na. Ay, hindi. Hindi ko sa inyo. Hindi. Maging proud kayo na in love kayo sa bawat isa. Correct. Tama. Ay, syempre naman Ipagsigawan Nina. ninyo, ipagsigawan ninyo kahit kanino na in love kayo sa isa. Kahiya. Ako nga ang kinilig eh. Ate Karen, mag-CR ka, Ate Karen. Wala ka kasi sa birthday live stream ni Damonggol eh. Wala siya. Wala ka sa birthday live stream. Mas kikiligin ka doon. Kahit ano, wala. Wala din yan. Wala Wala rin sila. si Madam Pres. Ay, so. Gwapa ba ito? Kailangan mong ipagdiinan niyang wala. Hindi kasi Hindi hindi kami wala. kailan lang ninyo nalaman. Pero alam ko na nung time na yon, parang may kutob na ako. Kasi nung kumanta Siyempre ninang ka eh. Ikaw naman eh. kasi may kumanta na Wala nagpapaguest. silang alam. Walang Wala alam si kaming Nina. alam. Pero Wala silang alam. kutob ako, bakit kumakanta si Chichay na nagpapaguest ng song si Nairiko? Imposible na. Wala siyang cover song ng song na yon. Posible naman na piniplay ni Nairicos. Yun nga. At yung the end So, nag-get mo na. Nag-get mo na, Nina. Waiting for the two of you. Oy, Ate Karen, thank you Mahirap naman. pala to si Ninang kapitbahay. Oo. Ay, kaya ako hindi, saka, parang, sa tingin ko lang. O, di ba? Salamat kayo sa akin, kaya pinabantayan kita, Chichaya, sa kanya. Ay, thank you, Nina. yung pagbantay mo Ninang, iba ang napuntahan. Sumobra. Diba? Sumobra sa Salamat bantay. ka. Sabi Ay, ko, bantay mo yan si Thankful Chicha. talaga. Ay, ano kayo? Bantay sarado din kaya ako ni Ninang niyo. Yun. Ay, naku, yun lang. Sino magpapabantay dyan? Gusto mo, Karen, bantayan din ko. Yan, si Ate Karen. Si Ate Karen, bantayan mo, Ninang. Karen, magpabantay ka rin sa akin. Gusto mo? Yan. Grabe, nagkatulog ang saya. Hoy, wag mo na yung bantayan si Karen. Mayroon na kaya yan siya. Sunod sa akin. Sige, Mami Loves. Oo, mamaya punta kami doon maya. Thank you, Mami Au. Sige. Grabe, Sige, nagkatotoo. Ate Au. Thank you, Manay Jennifer. Oy, Ate Karen. Pero nung last na Dino the Filipino vlogger, Miguel Charles. tumigil na akong didamunggol kasi may nagalit. Kaya lang Hoy, syempre. Karen, bakit ka magpabantay pa kay kay Guwapa Bicolana? Thank you, Mami Au. Thank you. Bantay sarado ka na nga doon sa partner mo eh. Ay, Sige ka, masasakal ka na talaga. May alam si Tugang Kunin about kay Karen. Nang bubuking eh, no? May alam. Wala tayong alam, ha? Dito lang sa atin sa Ay, mga Guwapa Karen, tumigil ka dyan. Ayan. O, sige, Chay, kantahin mo. Anong kakantahin mo para kay Damunggol? Pero talagang happy kami. Ayan. We're happy. Bago chinilas ko, dali. Alam ang Tugang. Happy talaga. Kasi mas maganda yung hindi tago, di ba? Lantaran na. Hindi. Mas ganda yung tago. Ikaw to kaya, sa lawahan ka. Gusto mo yung tago. Kasi, mahirap kasi yung masyadong public. Masyadong showbiz. Hindi Ayoko naman. ng showbiz. Bakit lahat na ba ng iis? Lahat na ba ng alam mo? O sige na, kanta na ako. Iilan lang naman. Tumigil ka Wala na akong laban si Ate Connie. Hindi na ako lalaban, hindi ako lalaban. Kakanta na lang ako. Kumanta ka na lang dyan. Love you, Chichay. Ate Karen! Well, here we are again. Yun, no? I guess it must be fate. We charted on our own. Deep inside, we know
have to set things straight. I still remember when your kiss was so brand new. Memory repeats. Every step I take retreats. Every journey always brings me back to you. After all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be. Wherever you and me after all. Thank you, Dan TV, Edward Castillo. Thank you so much. When love is truly right, leaves from easy. It changes as it goes, or all the way it goes, but it never disappears. After all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be. Forever you and me after all. Oh, it's just beyond my touch. You needed you so much. After all, what else is living for? After all the stars and stars, we keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the world. Oh, and JC Moto Vlog, mega love shoutout. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be. Forever you and me after all. We keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it all comes down to me and you. I guess it's meant to be. Forever you and me. After all. Thank you everybody for all the love emojis, Ate Karen. Thank you po. Ginalingan eh. Tugang Tony. Ikaw. Another song? Thank you guys. OMGC. Sige nga. Thank you, OMGJC Motovlog. Thank you, Sir Edward. From Naga City. Sir Dan. Bicolano rin ata yan. Oo, Naga. Sino? Taga-Naga. Ano niya ni Kapansit eh. OMGC Motovlog. Kaya pala, iba na pangalan mo, Damongol. Lagi ako sa uploads mo, wala lang comment. Thank you talaga po, ba? Kang TV Vlog. Ingat ka na. Binago ko na ano. Juana in Norway, hello po. Ay, oo, Sisi. Wana Norway. Hello po, hello po. Thank you. Si host pala ang singing. Hindi po. Ano, Mare, magbaba na muna ako. Dito lang muna ako sa baba. Na tingnan ko lang yung anak. Ay, may pupuntahan siya, madam. Maglalas ka muna ba? Anong oras ka bago pa? Wala akong maisip ng pahin. O yan, dalawa lang muna. Mamaya na tayo kasi maglilipat yan dalawa. Oo, sila lang muna. O, dito na lang tayo sa back. Ay, iba. Ala. Malis talaga sila. Ala. Thank you, Ate Karen. Thank you. Love you, Ate Karen. Ako talaga? Ikaw na daw. Teka. Hanap ako ng kanta. Na. Ganda naman ang picture. Oh, sana all. Tingnan mo, Ninang. Talaga ayaw niya tanggalin. Bakit ba? Ano na?
Siguro yun na yung nag-do it Ano? kayo ng ikaw at ako. Basta, surprise Basta Nina. abangan nyo. Surprise Nina. Yan. Sige na, Ninang, kain ka lang dyan. Kami Lasong muna na. dito. Lasong na Ninang. Sige, Madam Pres. Usap Madam kayo ng anak mo. Pres. Sir Dino, thank you for staying po. Salamat po. I was not so happy being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart, I needed you. So I look up in the sky and I think why, Mr. Automatic changes in my life. After all the caring and laughter, no one else like you. I'm not a preacher in the summer, and so in love with you. 'Cause I'm living without your love, like a sun that shines above. It's the magic of the changes in my life. And I'll never forget your love. You and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, these are automatic changes in my life. Thank you, OMGC Moto Vlog. Listen to this songs, I wanna give you an awful love so true. If I can't love you when I need you and always be with you. 'Cause I look up in the sky and I find why, these are automatic changes in my life. And I'll never forget your love. Dan TV mo lang siya na. You and I, we were meant to be. Kuya Eugene, Ate May lives kayo. Hindi lang siya natin. Uy, si May. From the sky, you and I, these are automatic changes. These are automatic changes. These are automatic changes in my life. And I'll never forget your love. You and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky. You and I, these are automatic changes. These are automatic changes. These are automatic changes in my life. These are automatic changes. These are automatic changes. These are automatic changes in my life. These are automatic changes. These are automatic. Hindi Ate May. These are automatic changes in my life. Where's the last song? Lalo akong umiitim, Ate May.
Tawang-tawa. Talaga ito. Ay, ang yabang. When I'm by myself watching the time, I never think about all the bad things you say. I feel like Hindi lang pang birthday, Sir OMJC. Uy! Hindi, sabi niya pwede daw pang birthday entertainment. Pwede pang concert yan. You gotta make my way that longer. When I'm feeling stronger, but oh, this is so to know I can be your emotion. This morning we back to love you. Oh no, Yes, come Miss May. on me to rock a little. Nothing can let go. No, no, keep on reading, rock a little. She played the piano and all. Hello, Sisi May. Kinikilig si Ninang. I love me close that Hindi, sumasayaw siya. you play the melody, wanna tear me apart. Silence is broken, with no one has spoken, but oh, this is so. Do you know I can feel your emotion? This morning we back to love you. Oh no, come on me to rock just a little. Nothing can let go. No, no, keep on reading, rock just a little. She played the piano and all. Me in the dark, me in the dark. Kabunggol in the dark. Uy! Silence is broken, no one has spoken, but oh, this is so. Do you know I can feel your emotion? Here this morning we back to love you. Oh no, come on me to rock just a little. Nothing to let go. No, no, keep on reading, rock just a little. No, no, no. Oh no, come on me to rock just a little. Nothing can let go. No, no, keep on reading, rock just a little. She played the piano and all. May bandrop ka po ba? Meron ako, Panoy. Kaso nga lang, medyo hindi na ata mabubuo. Namatay yung keyboardista namin. Meron po maitim band. Charot. Uy! Black band. Birthday na si yung singer ninyo. Sino niya? Birthday pa kasi Boro. Oh, birthday niya nung Saan siya Kailan ba nakadestino? Sa Pamplona? nung Friday ba yun? Birthday. Ay, Luwebes ata. Mm-mm. Sa ano siya, Ninang? Saan Sa ka main nakadestino? office. Main Albay? office yun. Hindi, sa Concepcion. Sa Naga. Sa Naga? Si Chichay na. Si Chichay na. Dikitan mo Tugang. Tugang OJ OJ. Sarap ng kainin ni Ninang ah. Kaya, Ubus ko na rinig na rinig eh. Crispy siya. Yung ASMR ka, Ninang. Nadidinig namin. Oo nga, no? Dikit na ko dyan kay Manoy,
OMGC. Kapansit yan eh. Ay, kapansit. Hindi ko siya nakadikit doon sa iba. Ikapansit ko yung nadikitan si ano. Si Ah, Manong. si? Mm. Taga na Sir ganyan. Dan TV Vlog, salamat po. Dikitan mo din dikitan mo din OMG Jessie si Chichay ha. Oh. At din si Tugang Connie. Hanggang dikit Dikitan lang ko po na siya. Dikitan ko na siya. Ano daw? Dikit lang. Hanggang May dikit lang po Pero naman sasaway talaga dyan. Wow! Talaga galing patuloy. Oo, magaling yan. Magaling yan. Inang anak ko yan, OMG. OMJC. Okay na ako dito magbanda OMGC sa YT na lang. Ayaw mo na knock doon sa sa grupo nyo? Dito na lang Nina. Masaya na ako dito. Kasi bago chinilas ko eh. Oh, bago chinelas niya, guys. Panoorin niyo yung bagong chinelas niya na vlog. Kung gusto niyo sumaya. Updated kong vlog baka. Ginalingan ng pag-edit, Malakong TV ang edit. Siyempre. Sana all. Ano yun? Piano in the Dark. Ako, The Mongol in the Dark, kakantahin ko, guys. Ganyan. Anggol ka talaga. Ayaw magpatalo. Aba, GG talaga The Mongol in the Dark. Try lang. Original yan. Huwag ka nga. Find myself watching the time. You know. Never think about all the funny things you said. Feel like it's 10. Oy, bakit alone ni Sisi Ate May. Turn Si Ate May yung around nakikichikos the na rin. still of the room, knowing this is when I'm away from you. Can't wait any longer. Feeling stronger, but just as I walk to the door, I can feel your emotion. It's pulling me back to love you. Oh no, caught up in a middle. I cried just a little when nothing will let go. Oh no, gave up on a rhythm. I cried just a little when I placed the Mongol in the dark. Bungal talaga to. Naku, si Ate May, hindi alam. Close like a beat of the heart. Place the melody to tear apart. The silence is broken. No words are spoken at all. Just as I walk to the door, I can feel your emotion. It's pulling me back to. Oh no, caught up in a middle. Cried just a little when nothing will letting go. Oh no, gave up on a reader. I cried just a little when he placed the Mongol in the dark. Uy, bakit naman napakamarites naman nito na yan? Sinabi mo pa? Silence is broken. No one is broken, but just as I walk through the door, I can feel your emotion. It's pulling me back to love you. Just a little when nothing will let. Oh no, gave up on the rhythm. Just a little. Dapat sumasayaw si Ninang. Oh no, caught up in a rhythm. I cried just a little when nothing will letting go. Oh no, gave up on the rhythm. I cried just a little when he placed the Mongol in the
mo si Ninang, nagubad na tuloy. Ninang! Bungal in the wine. Hoy, bakit may pa-hot seat? Wala nang hot seat. Wala na, tapos na, Ate May. Oh, last song. Para kay Sisi Last May song at sa mga Ninang. Anong song na? Oo nga, The Mongol in the Dark ang title nun. Yung sa akin, bungal in white. Ito naman next. Burn, kasi po sunog. Ay, sorry. Akala ko messenger to. Sorry. Ninang, mag-end ka na, Ninang. Wag. Ninang, mag-end ka na. Ito po para sa mga sunog. Ay, sorry. Yan! Talaga naman si Ninang. Thank you, Ninang. Alam Ay, ko, I you love you, wanna be an actor. Love you, Ninang. Up in night. You wanna be a soldier. Napunggol mong Ninang. Namiss ko magdamunggol dito eh. Yung isa, First thing you seryoso like na about each other, ano po, negro po siya. Do you wanna trouble? Di po makita, kaya ayun, okay lang. Don't worry. Do you wanna be a tiger? Hindi makikita, hindi maagaw ng iba. Ay, salamat naman. At saka hindi Okay naman na? ako magpapaagaw, aba. Ayun na. Anyone you want to be, bring to life your fantasy. But I want something in return. I want you to Manoy, burn for me, baby, like a candle in my night of night. Tagalogin mo kaya? Burn for me, burn for me. Sunog for me. Are you gonna be a gumber? Kaya And pala, sunog for me. are you gonna be a doctor? Or go to heaven? Namunggol Ano na yun, gusto Ate May. mo ma-feel? Ano daw? Si Waldo Born na Eric. Are you gonna be a dreamer? Dati na ako sunog, Ate May. Magkaibigan pala kami, sunog na Are ako. you gonna be a sin? Hoy! Who meets or an angel on the grace? I lay down on your bed of course, over out my heart and soul, but in return I want you to burn. Dinidiin talaga. Burn me, baby, like a thunder in my night. Oh, burn, oy, burn for me, burn for me. Napakaitim talaga. Sunog! Oh! Kuya Yuj, akyat ka daw, lagot ka kay Ninang. Lagot ka, Kuya Eugene. OMJ, si Motovlog, maraming salamat po. Sunog! Oh, baby! Oy! Paano mo siya? Oy! Grabe naman si May. Ilagay mo sa apoy. Para masunog. Take me, love me. Take me, love me. Live on me, die for me. I want you to burn. Burn for me, baby. Like a thunder in my night. Oh, burn. Burn for me, burn for me. Dan TV Vlog, maraming salamat po. To the burn. I want you to burn for me, baby.
to the burn. Bungal for me, baby. Oy, me baby, like... Ayan na si Kasunog TV. Ay, may reunion. Nawawala mong kapatid si Kasunog TV. Kapatid ko! Tamang-tama yung kanta para sa inyo ni Kasunog TV, Burn. May reunion kami. Sir Dino, maraming salamat. Bigyan ka Kasunog under yons. Thank you, Kasunog. Kakulay. TV, kakulay. Mga kakulay dyan. Shout out sa mga kakulay ko dyan. Sisi May, I miss you, Sisi May. Mga gwapo yan. Mga gwapo, mga Kasunog. Ay, sabay ganun. Ninang, okay na sana eh. Anong ibig mo sabihin ko pa? Yung sunog, gwapo. Oo. Yan ang original na gwapo talaga, Tuga. Correct. Oo. Nandiyan talaga. Oo. Totoo Kahit yan. maitim. Kahit maitim. Maitim pa din. Sa tingin ko si Naive, kasi hindi naman siya maitim. Ano siya? Ay, maitim po, Ate Cons. Nagkakamali ka dyan. As in maitim talaga or ano lang siya, moreno lang. Hindi, maitim talaga siya. Diniin mo pa talaga? Ay, sorry. Hello, mga Kasunog daw. Auntie ko din, ala. Pasaway talaga to si Auntie Codette. Si Auntie Codette, simple rin talaga to na ano eh, na bully. Ay, grabe yan si Auntie Codette. Love Oh, natin. Sabi niya, hello mga kasunog. Kami Alam sunog. na. Pati kami. Hoy, Tugang May. O, di ba masaya ka? Gusto mong i-hotset sila? Wala, Wag hindi. na. Hindi siya nagla-live. Hindi na siya minsan lang kasi may work na. Bumalik na rin siya sa trabaho. Oo nga eh, bumalik hindi na siya rin siya. uploaded. Ang hirap no, Sisi May. Ang hirap hatiin ng time kasi pag nasa labas ka parang wala ka ng time pag uwi mo sa bahay. Parang pahinga na lang. Ganun Hindi ka na talaga. makapag ano. Lahat nasa YT na sabi ni OMG, say, motovlog. I miss you all. Sabi ni Auntie Codette. Ayan. I miss you, Auntie Codette. Na-miss kayo ni Auntie Codette. Auntie Codette, akit ka na dito. May party yan mamaya kaya nagpe-prepare. May yan. party siya. Hindi siya ng para kihabi niya. Anong oras bang alis mo ka pa? Mamaya pa, mga 5. Mamaya pa. Okay. Para gabi na ako uwi, mga 10. Sabay gano'n na. Saan pupunta Para ang matulog ninang? ako. May bibili na ako. Maglakad yung ninang nyo, maglakad siya. Ako matutulog. Magdala ka Tupperware ha. Bakit magdala ng Tupperware? Halika na yung Tupperware. Nag-stay home ka dyan? Nag-stay home ka na dyan? Ano ba? Hindi ka yata naririnig ni Kuya Eugene kasi kanina pa natin siya shout out, hindi naman siya nagre-reply. Oo, maglasong na kayo. Ano lang yan, naka-BG lang. Tapos doon sa... Last song na daw. Ako maglalasong para kay Ninang. Sige. Yan. Sige. At favorite songs ni Ninang. Kantahan natin si Ninang. Sige. You know? Hindi naman natin. Never. Ako yung ata sa akin yun eh. Uy, Sa'yo ko natutunan to. Can't believe that you were Sigurado ba ang kininang? How did... Oo, siya nag-request sa akin ito. Kininong ko ba yan? Parang hindi na. Kininong siguro. You are the dream that saved my life. You are the reason I survived. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Auntie Codette, Manay Lord Channel. Thank you so much. Can I hold you? Boy, you smile like some sky. You are to the Mongol.
What you wanna? Talaga naisingit yan. Naisisigit mo pa yan, ha? You are the dream that never die. Bakit ba? You are the fire burn. Oh, you are the fire burns inside. Sunog talaga. Sunog na naman. I never thought that I could Si Ate Connie sumasakit na ulo. someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Ate Connie, I never thought that I could need someone as much as I Son, need idol. you. Kasunog TV! Dalawa na kaming singer kung may banda na kami. I love you. Andiyan na si Chiche. Thank you sa mga pa-fire mo dyan. Wag mo ko sunugin. Kasunog! Utang na loob! Sir Tino, maraming salamat for the clapping emojis. Ayan, favorite ni Ninang to. You are the sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Whoa, whoa. I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Thank you for all the tapping emojis. Here's the last song. Isa pang favorite ni Ninang. Thank you, Nak. Ito pa, isa pa. Bawi tayo sa mga absent natin. Next Saturday wala ako. Webes, Ada. wala akong live. Nasa Barcelona kami. Ito, Barcelona. Oh. Sana all enjoy kayo, Ninang. Ipag-live ka namin ni Damonggol, gusto mo? Sa Sabado. Pwede Sabado. naman. Di ba? Pwede. Pag-live natin siya. Wala kayo. You give me hope. Sana nga OMJC, sana. Magdilang anghel ka. Oo. No one else can make me feel this way. Yan ang pangarap ng Chicos. Jam with the Chicos. Only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. You pushed me up. Nagbenta ng ticket daw. Oy, walang Pwede masamang eh. mangarap ah. Malay mo magkatotoo, magbenta ka talaga ng ticket. So listen, and if you go, you know the tears can't have a charm. You break this heart and tear it apart. Suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little lies that stare at me and make me sad. I would you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I got you with me. Miss Helen Valencia, Spain, mega love shout out to you. Thank you so much for being here. Kuya Eugene, lagot ka, di ka umakyat. Push me up. Lagot ka. Now I'm about to give up. You're on the side when no one seems to listen. Punta ka sa amin, Manoy, pag Every Wednesday. You know the tears can help charm. You break this heart and tear it apart. Suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little lies that stare at me and make me sad. I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me.
It changes everything you see. When I know I got you with me. Thank you po, Ninang, Ate Connie, OMJC. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little lies that stay with me and make me say I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I got you with me. Wala yung signal. Nag-freeze. Yan ang Nag-freeze siya. Nag-freeze na. Kaya lasong na talaga. Patapos na. Oh. Mahina na Yan, ang bumalik naghang tuloy. Okay lang yun kasi ano naman. Ayan, Last- nawawala ang internet. Thank you, Nak. Ayan. Thank Oh, you, thank yun. you. Thank you din, Ninang. Oh, Ano na lang, chat web- na lang sa Saturday. Gusto mo pag-live ka namin. Baka nandun naman ako sa Oh, bahay. sige, sige, sige. Kasi Webes Mm-mm. ng umaga dito ang punta namin eh. Tapos balik kami Saturday Kahit night. 2 hours na. lang, Ninang. Kanta ka lang. Sige, kanta lang kayo doon. Tamang kanta. Bahala ka, may access ka naman, Nak. Bahala ka. And Pero wala sa kaming wala kaming thumbnail? Ako pang na lang jacket. Wala kaming pang jacket. Ako na lang. busy ka naman. Hindi. Kasi siguro nasa Sa pasyalan cellphone niya, kami, pwede pero naman mag- Sa cellphone na lang bigay ako ng- kasi may naman ako. May internet Oh, naman ako sige, sa loob. Ninang. Mag-monitor ka lang, gwapa. Iset mo na, Kahit hindi ka akyat, nandun Iset ka lang mo sa na lang baba to para para may jacket. Oo, and sa siguro katapusan darating yung Ingat, OMGC, ha? Motovlog. Katapusan nitong yung promise ko sa inyong dalawa. Dino and Filipino. Tingnan yun. Mag-love shout out. May basta chat lang ako. Ha? Sige, Thank you, Ninang. ha? Thank Thank you po. Oy, Ninang, punta muna kami sa kabilang barangay, ha? Oo, sige na, walang sige na. barangay. Sige. Ingat kayong dalawa. Okay, Sige, love you, sige, love you, ingat, Ninang. ingat. Ate ko, Love you, guys. everybody. Love you. Nina. Okay. Bye. Bye, love you, Nak. Ingat kayo lagi. Ayan, tugang ko ni. Two Oh. songs, diretso. Talaga lang. Kakanta pa talaga ako, gwapa. Baba na ako, time to sleep na. Sige, OMGC, motovlog. Ayan, thank you Tugang sa yan. Sana makapunta ka sa mga live. Nagla-live yan si Damongol TV, taga Pamplona yan. And si Chichay, from Cavite, pero isa na yan, dalawa. Chinismis. Gwapa, pwede isa lang. Isa lang yung song. Nantok na ako eh. Auntie Codet, thank you. Auntie Codet. See Masama you talaga pakiramdam ko. Sige. See you soon, mga tugang. Love you all. Love you. We love you too, Auntie Cadet. Oo, Auntie Codet, bye-bye. Bye-bye, Auntie Codet. Hangga sa party. Labas din ako. Lalabas si Gwapa ako, matulog ako. Masama ang pakiramdam ko. Okay. Ito na. Nag-ano na ako. Thank you guys sa mga nandyan. Stereo na ako. Bye, Auntie Codet. Huwag mo na ako i-flex, Gwapa, please. Thank you pala sa video para kay Princess Isang Connie. Yan. Thank you so much, Until the time when love no longer lasts for everyone, my love will still be strong. I'll spend my life and every part of it with only you until the world is through. Till every love starts to fade, till there's no tomorrow, I'll be here to stay with you until the world meets stop believing when every heart begins to break.
I'll live my life the way you wanna spend your life with me, and the world will start to see a love that lasts, and lovers that will never be apart until the end of time. Tell every love it's hard to fade, till there's no tomorrow. I'll be here to stay with you until the world meets down. Believe, and when every heart begins to break and be filled with sorrow, I'll be here to say forever through and stay in love with you. Sometimes our love goes wrong when lovers fail to carry on. A lover stays right, 'cause I'll be here just holding on. Tell every love is hard to fade, till there's no tomorrow. I'll be here to stay with you until the world meets out. Believe, and when every heart begins to break and be filled with sorrow, I'll be here to stay forever through and stay in love with you. When every heart begins to break and be filled with sorrow, I'll be here to stay forever through and stay in love with you. Alright. Thank you, Baba. Tugang. Back to you. Thank you. Mag-end na tayo kasi ano, ay, Oh. ano, oo. Kasi mga 5 Gusto ko na mahiga. mahiga ka na. Ano na. Sige, magkanta ka na nung salamat. Ay, wag na. Ito na lang. Ano lang. Sige, maganda din naman yan. It's happened once again. It happens every now and then. Feel the heart inhaling all the men. Ganda nito, naiyak ako. Ready to stop it all. That's when Carl Johnson. face to see me through these lonely days. Alam mo to. Just to put some sunshine in my place. Pag-aralan ko, gusto ko. I am far away. Alam ko na yan. I am the kind of friend you know stay with you through all Almera. Ano? and the rain. Ready to listen to what you've been through, your woes and blues, and share each other's eyes of you. We've been there once before and kept our hearts of you. Ano yung title? Pero alam ko na kasi yan. Title lang, bigyan mo sa akin. We have the roles and different ways. We never really play with folks, with different strokes, and keep on points of view. Points of view, okay. See the words inside again. It's only darkness now and then. Most of the time there's just no telling when. Look up and see God
here we are. We may have gone different ways, but since we are the kind of friends you know will stay no matter what the pain. Learning to laugh back at the rain, ready to say we're here to stay in every way. Although we've got our different sides of you, we've been there once before and kept our minds of you. It doesn't really matter if then there was a day. We haven't grown so different ways. We play the games of different folks with different strokes and never really change our minds of you. We've been there once before. Si Joey Albert ang nagkanta na. It doesn't really matter if then never was a day. We have rules in different ways. We play the games of different folks with different strokes and keep our points of view. About friendship. Thank you Ang so ganda much. nga eh. Thank you, Masterin ko kanta. And Bigyan to Japet Ninyo TV and Almera Gamboa. Jackson, mega love shout out. Ayan. Mega love shoutout sa inyo guys. And goodbye and good night everyone. Thank you so much. Bye-bye. Stay safe and God bless everyone. Bye-bye. Love you all guys. Bye-bye, guapa. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Thank you.